DWILS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling bitawan ng isang taong pinapangarap mong makasama habang buhay. Yung taong gusto mong makasama sa hirap man o ginhawa. Pero paano nga ba kung isang araw ang taong yon ay bigla na lang mawala? Paano kung isang araw ay wala na ang katuparan ng kahilingan mong makasama siya habang buhay? Paano kung isang araw sa iba na siya magsisimula ng buhay niya? Makakayanan mo bang makita siyang masaya at kontento na sa piling ng iba? Paano ka magsisimula kung ang taong akala mo ay makakasama mo sa dulo ay wala na? Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay kwento ng isang babaeng minsan ay nawalan. Ang babaeng minsan ay nasaktan. Ang babaeng natutong bumangon, ang babaeng nakamove on. Kilalanin natin siya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Sa nangungunang Barangay Love Stories Number 1. Dear Papa Dudut, ang sabi nila kapag mahal mo ay ipaglaban mo. Huwag mong pakawalan hanggat kaya mo. Pero paano nga kung kaya ko pa pero siya ay ayaw na? Ako nga pala si Dayan, 35 years old, isang babaeng nagmahal, naloko at nasaktan. May kinalaman dito ang naging karelasyon ko at ka-live-in ko for 8 years na si Jeffrey. Natapos ang inakala kong forever, mahigit 5 taon na ang nakakaraan. Pinakamasakit na chapter yon ng buhay ko, Papa Dudut. Dahil in-expect ko siya ang makakasama ko na habang buhay pero hindi pa pala. Inakala kong hanggang dulo kami ay magkasama pero bumitaw siya at kumapit na sa iba. Napakaganda naman ang relasyon namin kaya hindi ko naisip na isang araw ay mauuwi lang sa wala ang ilang taong pinagsamahan namin. Nakaramdam ako ng kakaiba kay Jeffrey after ng team building sa trabaho niya sa isang beach sa Batangas. Nagstay sila ng mga katrabaho niya roon ng 3 araw. Hindi naman po ako nag-isip ng masama kahit marami siyang kasamang babae noon dahil malaki ang tiwala ko sa kanya. Yun nga lang, pagbalik niya ay naramdaman kong may mali na talaga. Naging cold at distant siya sa akin. Sinubukan ko siyang kausapin tungkol doon pero siya pa ang nagalit. Kaya hindi na ulit ako nagtanong dahil ayaw ko siyang magalit. Hindi ko naisip na nagloloko na pala siya noon. May mga gabi noon na hindi siya umuwi at hindi niya sinasabi sa akin kung saan siya nagpupunta. Madalas din niyang itago ang cellphone niya sa akin. Hindi niya yon ginagawa dati dahil hindi ko naman pinapakialaman na ng cellphone niya. Doon ako nagduda. Naramdaman kong may mali na at pakiramdam ko noon ay nagloloko na nga siya. Nahirapan ako sa mga nangyari sa relasyon namin kaya nag-imbestiga muna ako bago siya kinausap. Doon ko napatunayan na tama ang lahat ng hinala ko sa kanya. Bakit ngayon ka lang Uy! umuwi? Nakakagulat ka naman. Ilang araw ka nang hindi umuwi ah. Hindi ka man lang nagsabi kung nasaan ka o kung sinong kasama mo. Kailangan ba i-report ko sa iyo lahat ng ginagawa ko? Oo, kasi karelasyon mo ko at magkasama tayo sa bahay. Normal lang naman siguro na mag-alala ko kapag wala kang paramdam, di ba? Napakakalingi mo naman. Paminsan-minsan na nga lang ako lumabas. Paminsan-minsan ka lang kung umuwi. Alam mo, kung mag-aaway lang Hindi ka tayo. naman ganyan dati.
Hanggat maaari ayaw mong lumabas ng bahay. Tapos ngayon… Masama na bang magbago ng gusto? Paano kung nabuburyong na ako rito sa bahay? Wala akong problema kung lalabas ka. Ang sa akin lang, magsabi ka naman sana para hindi ako nag-aalala. Nag-aalala ka ba? O nagdududa ka na naman? Nag-aalala ako sa nangyayari sa relasyon natin. Kaya ngayon nagdududa ako na baka may ginagawa ka ng hindi maganda. Baka ikaw. Palibhasa, ikaw ang unang nakaisip. Jeffrey, alam ko na. Alam ang alin? Alam ko na ang tungkol sa babae mo. Ano na naman ba yan? Naghahanap ka talaga ng away, Dayan? Nakita ka ng katrabaho ko. May kasama kang babae. Kasamang nag-aabang ng taxi. Kasama lang na nag-aabang ng taxi, pinag-isipan mo agad ng masama? Nag-aabang kayo ng taxi after nyong lumabas ng motel. Nag-iimbento ka na naman eh. Sana nga eh. Sana nga gawa-gawa ko lang ang lahat. Tapos tatramahan mo ako ngayon. Jeffrey, aminin mo na lang. Anong aaminin ko? Eh wala naman akong ginagawa. Nahuli ka na. Bakit hindi mo na lang harapin tong ginawa mo? Bakit hindi ka na lang mag-sorry? Dapat nga ikaw mag-sorry eh. Kasi pinagbibintangan mo ako. Nabasa kong usapan niyo ng babae mo. Wala akong babae. Please naman, Jeffrey. Hawak ko lahat ng screenshots ng usapan niyo ni Gina. Ha? Gina? Hindi ka pa rin talaga aamin? Alam mo, mas maganda siguro kung umalis na lang ako. Kesa yung pinagbibintangan mo ako. Pupuntahan mo ba ulit si Gina? Alam mo, ikaw… Magmomotel kayo ulit? Tumigil ka na! Gaano ba siya kagaling, Jeffrey? Para makalimutan mong may karelasyon kang dapat mong uwian. Sinabi ko tumigil ka na eh! Mas magaling ba talaga siya? Di ka ba titigil? Bakit siya? Kasi mahal ko na siya! Oo, Dayan. Mahal ko na si Gina! Hindi. Init lang ng katawan yan. Alam kong hindi mo siya mahal. Sinasabi ko na sa'yo ang totoo. Lilipas din yan. Alam ko, ako pa rin ang mahal mo. Dayan naman! Humingi ka na lang ng sorry sa akin. Kakalimutan ko lahat to. Sorry. Okay. Napatawad na kita. Magsimula ulit tayo. I'm sorry, Dayan. Pero ayoko na. Hindi! Hindi pwede! 8 years tayo, Jeffrey! Hindi mo pwedeng itapon yun ng basta-basta! Minahal kita sa 8 years na yun. Ayun naman pala eh! Pero iba na ang mahal ko ngayon. Hindi! Alam ko ako pa rin ang mahal mo, Jeffrey! Dayan, maniwala ka. Sinubukan kong pigilan na nararamdaman ko para kay Gina. Pero… Subukan mo ulit! Huwag mo namang gawin sa akin to. Parang awa mo na. Hindi tayo pwedeng maghiwalay. I'm sorry. No! Akin ka lang! Sa akin ka lang dapat! Ako yung nakasama mo for 8 years! Ako may karapatan sa'yo! Dayan! Hindi si Gina! Hindi ko sino babae! Ako! Kasi ako yung nakasama mo sa hirap! Ako yung tumanggap sa'yo! Bakit hindi ako? Alis na ako. Babalik ako na lang mga gamit ko. No! Hindi mo kukunin ang gamit mo! Dito lang yon! Lahat! Pati ikaw! Dito ka lang! Please, Jeffrey! Huwag mo gawin sa akin to! Please, huwag kang umalis! Yung 8 taon naming tinapon lang ni Jeffrey dahil sa katrabaho niyang si Gina. Ilang beses ako nagmakaawa sa kanya na huwag niya akong iwan. Pinilit kong ibalik sa kanya lahat ng masasayang alaala naming dalawa sa loob ng 8 taon. Pero tinalikuran niya lamang ako. Lumabas siya ng pintuan namin at wala na akong nagawa kundi ang umiyak na lamang. Mag-isa kong inalala lahat ng nangyari sa 8 taon namin. Hindi ako makapaniwala na nagkaroon ng hangganan ang inaasahan kong forever. Nakilala ko si Jeffrey sa birthday party ng pamangking ko na inorganize ko sa isang fast food. Siya ang dating manager doon. Hindi ko naman siya gusto noong una pero noong nakasama ko pa nga siya ng mas matagal ay doon na ako na-attract sa kanya. After nga ng birthday ng pamangking ko ay inaya na niya akong mag-date at iyon ang simula ng relasyon namin. Sa unang taon pa nga lang ng relasyon namin ay nagsama na kaagad kami. Sigurado naman kasi kami noon sa isa't isa.
8 taon, Papa Dudut. 8 taon ang naging relasyon namin at sa 8 taon na yon ay naghintay ako ng proposal sa kanya pero hindi niya ginawa. Sinabi niya na i-enjoy pa raw muna namin ang isa't isa. Nagtiwala naman ako na balang araw ay aayain na niya akong magpakasal. Nangarap din ako magkaroon ng anak. Sinabi ko yon sa kanya pero hindi pa siya ready. Nagtampo man ako ay inunawa ko na lamang. Sinabi rin kasi ng mga kakilala ko na maghintay pa ako kasi matagal daw bago maging ready ang mga lalaki pagdating sa pagpapamilya. Pinagpills pa nga niya ako noon para lamang masiguradong hindi niya ako mabubuntis. Nalungkot ako noon dahil sa kahit aksidenteng pagbubuntis man lang sana mangyari sa akin. Pero naharang ngayon. Kaya nga sa 8 taon na relasyon namin kaming dalawa lang ang magkasama. Kaya sa kanya ko ibinuhos ang buong buhay ko pero mali pala ang ginawa kong yon. Dahil makalipas ang 8 taon ay nag-decide siyang piliin ang iba at iwanan ako. Hello, Jeffrey. Ay, ano na naman ba, Dayan? Kumusta ka na? Dapat di ka na tumatawag. Birthday mo na next week ah. Saan ka magsi-celebrate? Dito lang sa bahay, kasama si Gina. Maghahanda ka ba? May inuman ba? Dayan, ano ba? Nag-check kasi ako ng mga picture natin sa phone ko. Naaalala mo ba nung nag-celebrate tayo ng birthday mo sa Ilocos? Sabi mo nun, yun na yung pinakamagandang birthday mo. Noon yun. Para sa akin, yun ang pinakamasayang araw ng relasyon natin. Dayan, may gagawin pa kasi ako eh. Teka lang. Sabihin mo na kung ano pa kailangan mong sabihin. Busy talaga ako eh. Kumain ka na ba? Ano ba namang tanong yan? Alam ko kasi madalas kang nagpapalipas ng gutom, lalo kapag hindi ka nabibilinan. Kumain na kami ni Gina kanina. Nag-date kami. Anong kinain mo? Pagkain! Hanggang ngayon, benta pa rin sa akin ang mga joke mo. Hindi naman ako nagbibiro eh. Pwede ka ba bukas? Kasi magluluto ako ng bakareta. Alam ko, paborito mo yon. Dayan, hindi mo ba maintindihan na di na tayo pwede magkita ulit? Nakapag-grocery na kasi ako. Medyo marami yung nabili ko. Naisip ko, i-invite ang ate mo at mama mo para magsalo-salo ulit tayo tulad ng dati. Busy ako bukas. Ano bang gagawin mo bukas? Pupunta kami sa OB-GYN ni Gina. May sakit ba siya? Buntis siya. Ganun ba? Kaya sana tumigil ka na. Tanggapin mo na, Dayan. Tapos na tayo. Dati sabi mo, hindi ka pa handang magkaroon ng anak. Dati yun. Bago pa lang ang relasyon ninyo pero nabuntis mo na agad siya. Naramdaman kong ready na ako eh. Bakit sa akin hindi ka naging ready? Ay, sinasaktan mo lang ang sarili mo sa mga tanong mo eh. Namimiss na kasi kita eh. Ang hirap mag-isa. Ang hirap nang wala ka. I'm sorry sa nagawa ko. Magsimula ulit tayo. Kung gusto mo, tatanggapin ko pa yung magiging anak ninyo ni Gina para… Hindi ka ba titigil? Gina? Oo, ako nga. Nakakairita ka na ha? Gusto ko lang namang kausapin si Jeffrey eh. Hindi. Tama na. Gumising ka nga. Hindi ka na babalikan ni Jeffrey kasi ako na ang mahal niya. Hindi. Hindi totoo yan. Ano ba kailangan namin gawin para matanggap mong tapos na kayo? Hindi ko matatanggap. Kasi sa akin siya. Anong sayo? Di ba nga tinapos na niya ang relasyon niyo? Ano pa bang hindi mo maintindihan doon? Alam ko naguguluhan lang siya. Malinaw na sa kanya ang lahat. Ako na ang mahal niya. Tapos na kayo, Dayan. Gumising ka. Hindi. Alam ko, may pagmamahal pa rin siya sa akin. Ano ka ba naman, Dayan? Alam ko nagiging tanga ang tao sa pag-ibig pero ikaw sagad na eh. Mahal ko si Jeffrey, Gina. Ibalik mo na siya sa akin. Wala akong ibabalik sa'yo kasi siya naman ang kusang pumunta sa akin. Ako ang pinili niya, hindi ikaw. Please, Gina. Maawa ka naman sa akin. Maawa ka sa sarili mo. Mukha ka nang ang tanga sa ginagawa mo eh. Gina!
Gina? Gina! Hindi ko pa rin matanggap na nawala na sa akin si Jeffrey. Sa loob ng 6 na buwan ay patuloy ko siya noong ginagambala. Panay noon ang tawag at text ko kahit na hindi niya ako nire-replyan. Masaya na ako noon na marinig na nagre-ring ang phone niya kahit na hindi niya sinasagot. Wala pa rin akong tigil sa pagpo-post ng throwback pictures namin noon at nagmumukha na akong tanga sa kakaisip na magkakabalikan pa kaming dalawa. Inesto ko ang Facebook niya at nakapublic lahat ng pictures nila ni Gina. Hindi ko na dapat yon titignan pero hindi ko mapigilan ang sarili ko noon kahit sobrang miss ko na si Jeffrey. Kaya kahit masakit noon na makita silang naglalambingan sa mga pictures nila ay tiniis ko. Nalungkot ako kasi ni minsan ay hindi ako pinost ni Jeffrey. Sinabi niya sa akin na gusto niya ay private lang ang relasyon namin para walang makialam. Kapag may mga tinatag ako sa kanya sa Facebook dati ay hindi niya ina-approve sa timeline niya o kaya ay tinatanggal niya ang pagkakatag sa kanya. Naisip ko dati na hindi ba siya proud sa akin at doon ko na-realize na baka mas minahal niya talaga si Gina kesa sa akin. Marami siyang nagawa para kay Gina na hindi niya ginawa sa akin. Nagalit ako kasi yung mga hiniling ko sa kanya na gawin niya ay ginawa niya para kay Gina. Napatanong na lang ako kung ganun ba katindi ang pagmamahala nilang dalawa kumpara sa amin. Papadudot hindi ko noon alam kung paano malalagpasan ang sakit sa pagkawala ni Jeffrey sa akin. Hindi ko rin alam noon kung bibitaw na ba ako o kakapit pa. Ang utak ko madalas nang sinasabi sa akin noon na tumigil na. Pero hindi sumusunod ang puso ko. Para akong pinapatay noon kapag iniisip kong hindi ko na makakasama sa mga susunod na stage ng buhay ko si Jeffrey. Sinisisi ko ang sarili ko kasi pinaikot ko sa kanya ang mundo ko. Kaya nung iniwanan niya ako ay hindi ko na alam kung paano magsisimula ulit. Naging crew si Gina sa fast food kung saan ay dating manager si Jeffrey. Nalaman ko na niligawan niya noon si Gina pero binasted siya dahil kaka-break lang ni Gina noon sa long-time boyfriend niya. Doon naman ang ligaw sa akin si Jeffrey. Nag-resign si Gina sa fast food na yon at nag-ibang bansa. Makalipas ang ilang taon ay bumalik siya ng Pilipinas at wala siyang naipon kasi na-invest niya sa isang pyramid scheme. Nagkita ulit sila ni Jeffrey noong nag-apply si Gina sa bentahan ng gadgets sa isang mall kung saan ay manager si Jeffrey. Natanggap si Gina at doon na nagsimula ang pagkakamabutihan nila. Nalaman ko rin na si Gina ang unang nagparamdam kay Jeffrey. Nung una naman daw ay umiiwas si Jeffrey pero hindi niya napigilan kasi matagal din siyang nagkagusto kay Gina. Hindi raw alam ni Gina na kami pa noon ni Jeffrey. Nung na-inlove na raw si Gina sa kanya ay saka umamin si Jeffrey na ka-live-in na niya ako noon. Kahit ganoon ang nalaman ni Gina ay hindi pa rin siya umiwas kay Jeffrey. Pinagpatuloy nila ang relasyon nila ng palihim. Pero sabi nga nila ay walang sikretong hindi nabubunyag. May mga katrabaho sila na nakakita sa kanilang dalawa na nag-check-in sa mga motel. Naging laman sila ng chismis sa kanilang trabaho. Nagkahiwalay sila pansamantala dahil winarningan na sila ng pamunuan ng opisina nila. Pero siguro talagang na-fall na sila sa isa't isa. Sinakripisyo ni Gina ang trabaho niya at nag-resign siya para matuloy lamang ang relasyon nila. Habang si Jeffrey naman ay ginawa ang lahat maitago lang sa akin ang namamagitan sa kanila ni Gina. Ang hindi niya alam ay matagal ko nang iniimbestigahan ang tungkol sa kanilang dalawa ni Gina. At nung sinabi ko na yon sa kanya, imbis na humingi ng second chance sa akin, ay mas pinili niyang bitawan ako. Kahit nagmamakaawa na ako sa kanya. Hindi pa rin siya nakinig at na-inlove na nga siya kay Gina, hindi na ako nakalaban doon. Hello, sino to? Hello, nandyan ba si Jeffrey? Dayan, ano na
Gusto ko lang sanang kausapin si Jeffrey kung ayos lang. Hindi ayos. Importante lang kasi. Sabihin mo na lang sa akin. Ako na magsasabi sa kanya. Sa kanya ko lang kasi dapat sabihin. Hindi pwede. Sa akin mo sabihin. Baka naman pwedeng ipasa mo sa kanya yung cellphone niya. Kailangan ko lang talaga siyang makausap. Hindi nga pwede. Ang kulit mo. Busy ba siya? Wala siyang ginagawa. Yun naman pala eh. Hindi naman siguro nakakaistorbo sa kanya. Kaya please, iabot mo na lang yung cellphone para naman makapag-usap na kami. Naririnig mo ba ang sarili mo, Diane? Nakikiusap ako sa'yo. Importante lang itong sasabihin ko sa kanya. Importante? Sasabihin mo na naman ba na bumalik na siya sa'yo? Sasabihin mo na naman na namimiss mo na siya? Pipilitin mo na naman ba siyang makipag-ano sa'yo, ha? Hindi. Hindi ko ipapasa sa kanya tong cellphone hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung anong kailangan mo sa kanya ngayon. May mga dumating kasing in-order niya online eh. Naisip ko, iabot sa kanya. Magsisinungaling ka na naman? Hindi ako nagsisinungaling. Lahat ng in-order niya online naka-address na dito sa bahay namin. May mga iba kasing na-late ang dating. Mga in-order niya nung kami pa. Ay, wow talaga? Halos isang taon bago dumating yung mga in-order niya? Grabe naman, Dayan. Kung magsisinungaling ka, galingan mo naman. Bakit ba pinagdadamot mo si Jeffrey sa akin ha? At bakit hindi? Wala na kayo. Malamang aangkinin ko na siya. Una siyang naging akin. Naging. Ibig sabihin, tapos na. Kami na ngayon. Yun ang mahalaga. Inagaw mo lang siya sa akin. Di ko siya maaagaw kung di siya nagpaagaw. Ako ang pinili niya. Ang lakas talaga ng loob mo, Gina. Kabit ka lang. Dati yon. Girlfriend na niya ako ngayon. Naging kabit ka pa rin. Yan ba ilalaban mo? O sige, paano ako naging kabit hindi naman kayo kasal? Nakipag-live-in lang siya sa'yo. Huwag kang masyadong malakas ang loob dyan. Para na kaming mag-asawa noon, 8 taon kami. Lagi mo nalang pinaglalaban yung 8 taon nyo. Tapos na yan. Dahil sa'yo. Kaya nga, di ko naman tinatanggi, no? Para kang nauubusan ng lalaki. Ang dami namang iba dyan. Bakit si Jeffrey pa? Ano pang magagawa ko? Di ko na-control feelings ko. Na-in-love ako eh. Saka sa akin naman siya unang nagkagusto ha. Hindi sa'yo. Rebound ka lang nun. Magpasalamat ka nga sa akin dahil kung di ko siya binasted nun, di mo siya matitikman for 8 years. Sana hinayaan mo na lang siya na maging masaya sa akin. Naghanap ka na lang sana ng iba. Siya ang nagsabi na di na siya masaya sa'yo. At naniwala ka naman. Naniwala ako kasi tingnan mo ngayon. Ako ang kasama niya. Kung masaya siya sa'yo, bakit nandito siya at hindi siya sa tabi mo? Kasi pinipigilan mo siyang bumalik sa akin. Pinipigilan? Patawa ka ha? Ilang beses ko na siyang pinabalik sa'yo kung alam mo lang. Siya nagsabi sa akin na di ka na niya mahal. Hindi totoo yan. Gawa-gawa mo lang yan para saktan ako. Ikaw lang ang gumagawa ng dahilan para masaktan ka. Pag-move on ka na. Hindi pa huli ang lahat sa amin ni Jeffrey. Alam kong matatauhan din siya. Girl, ikaw na sana ang matauhan. Tapos na kayo. Huwag kang tanga. Mababawi ko rin siya sa'yo. Marirealize niya rin na ako ang totoong mahal niya. Huwag mo na nga sana mangyayari pa yan, Dayan. Magkakaanak na kaming dalawa. Pwede pa kayong maghiwalay. Ikakasal na rin kami. Para akong sinipa sa sikmura noong sinabi ni Gina na magpapakasal na sila ni Jeffrey. Naibaba ko kaagad ang tawag dahil hindi ko na kinaya pa ang mga nalaman ko. Chinek ko ang Facebook niya at doon ko nakitang engaged na sila. Ilang linggo ko rin kasing hindi in-stalk ang Facebook ni Jeffrey dahil na-depress ako. Ilang araw lang akong nagkulong sa kwarto at hindi na rin ako nagtrabaho pa. Nagawol ako dahil sa sobrang lungkot. Hindi ko na noon alam ang ginagawa ko, Papa Dudut. Na-realize kong mali talaga na paikutin ang mundo mo sa isang tao dahil kapag nawala siya ay mawawala na rin ang lahat sa iyo. Wala akong nakausap tungkol sa nangyari sa amin ni Jeffrey dahil nga nag-focus ako kay Jeffrey noong kami pang dalawa. Kaya nawalan ako ng mga kaibigan. Nahiya na akong lumapit sa kanila dahil baka isipin nila saka ko lang sila naaalala noong nagkahiwalay na kami ni Jeffrey.
Hindi rin naman ako naging close sa family ko dahil magkaiba na kami ng lugar. Dahil sa mga nangyari, wala akong ibang naging takbuhan kundi ang Facebook ko. Sa kagustuhan ko noon na ilabas ang sama ng loob at lungkot ko ay panay ang post ko sa Facebook. Puro ako noon parinig tungkol sa cheating. Marami akong sinabi sa Facebook ko na alam kong makakarating kina Gina at Jeffrey dahil nakapublic yon. Marami ang naintriga lalo na yung mga nakakakilala sa aming dalawa ni Jeffrey. At sila ay nagulat sa revelasyong pinost ko sa aking Facebook. Pinost ko ang mga screenshot ng nabasa kong conversation ni na Jeffrey at Gina bago sila umamin sa naging lihim nilang relasyon. Naawa sa akin ang mga kakilala ko. Umabot na nga sa 1,000 ang nag-share ng pinost ko tungkol sa pang-cheat sa akin ni na Gina at Jeffrey. Natuwa ako dahil pakiramdam ko noon ay nakahanap ako ng mga kakampi. Nakarating lahat ng yon kay Jeffrey at hindi ko nagustuhan ang mga sumunod na nangyari. Hello, Jeffrey? Napatawag ka. Akala ko hindi ko na ulit maririnig ang boses mo eh. Mag-usap tayo. Sure, saan mo gusto? Pwede ka bang pumunta rito sa bahay? Hindi ako pupunta dyan. Mag-usap tayo dito sa telepono. Sige, wala namang problema. Kumusta ka na? Namiss kita. Pwede bang i-delete mo na yung pinost mo tungkol sa amin ni Gina? Ha? Grabe ang ginawa mo eh. Pinahiya mo kaming dalawa. Hindi ko naman intensyong ipahiya kayo. So ano? Trip mo lang ganon? Nalulungkot lang kasi ako. Eh di umiyak ka. Hindi yung naninira ka ng buhay ng iba. Wala lang naman kasi ako mapagsabihan ng sama ng loob ko. May pamilya ka. May mga kaibigan, katrabaho. Bakit di mo na lang sinabi sa kanila? Kesa siniraan mo kami sa Facebook. Nahihiya kasi ako lumapit sa kanila. Pero di ka nahiyang ipangalandakan yung issue mo sa amin sa Facebook. I'm sorry. Wala na magagawa yung sorry mo. Sirang-sira na kami sa lahat ng tao. Di ko naman alam na ganito yung mangyayari eh. Sana inisip mo man lang kung ano magiging epekto nito sa amin. Ang daming nang babash sa amin ngayon. Kaliot kanan yung mga tao nakikialam sa buhay namin. Marami ang nagsasabi na mamatay na lang kaming dalawa ni Gina. May mga humalungkat na lumang pictures ni Gina. Pinuli siya sa itsura niya dati. Hindi mo ba naisip kung gaano yun kahirap sa amin ngayon? Galit na galit sa amin ang lahat ng tao, Dayan. Dahil sa ginawa mo. I-delete ko na yung pinost ko. Kahit i-delete mo pa, wala na rin. Nakatatak na yun sa mga tao. Ginawa na nga kaming meme eh. Grabe ka! Hindi ko talaga alam na ganito yung mangyayari. Alam mo kung paano makasira ng buhay ang Facebook? Isang post mo lang. Kaya mo nang sumira ng buhay ng isang tao. Sinira mo ang buhay namin ni Gina! Kung makapagsalita ka, parang hindi mo sinira ang buhay ko ah. Humingi na ako ng sorry sa nagawa ko ah. At nag-sorry na rin ako sa'yo. Hindi madaling patawarin ang ginawa mo. Dahil sa'yo, na-depress si Gina. Dahil sa'yo, munti ka na siyang makunan. At ako, paano naman yung kalagayan ko? Naisip mo bang dahil sa ginawa nyo na-depress ako? Nawalan ako ng ganang mabuhay? Ilang beses na akong nag-attempt na magpakamatay dahil sa sobrang lungkot. Hindi mo ba naisip yon? Labas na ako dyan. Kung anong ginawa mo sa sarili mo after ng hiwalayan natin, wala na akong kinalaman dun. Grabe ka! Grabe! Wala ka man lang pakialam sa mga nangyari sa akin? Kasalanan mo kung bakit ako nagkaganito. Ikaw ang sumisira ng buhay mo, hindi ako. Kung tinanggap mo na lang sana na tapos na tayo, di na tayo aabot sa ganito. Hindi madaling tanggapin kasi mahal pa rin kita. Hindi na kita mahal. Ayoko na sa'yo. Ano bang di mo maintindihan dun? Hindi ko maintindihan kung paano mo itinapon ang lahat ng meron tayo dahil sa Gina na yan. Kasi siya ang mahal ko! Pero minahal mo rin ako. Wala na akong pagmamahal sa'yo. Kahit nga respeto, wala na rin eh. Dahil sa mga ginawa mo. Jeffrey! Kapag may nangyari kay Gina at sa magiging anak namin, hindi ko alam kung anong pwede kong magawa sa'yo. Mag-usap tayo, Jeffrey, please. Alam ko, meron ka pa rin natitirang pagmamahal sa akin. Kaya pa nating i-work out yan. Buwang ka na ata talaga, Dayan. Kailangan bang iuntog pa kita sa pader para matauhan ka, ha? Ayoko na sa'yo. Si Gina na ang buhay ko. Siya ang mahal ko. Kahit ilang beses ka magmakaawa sa akin, walang mangyayari. Hindi kita babalikan kasi ayoko na sa'yo. O Jeffrey! ikaw, hayop ka. Huwag na
Tinapos ni Jeffrey ang tawag pero kinonta ko siyang muli. Gusto ko pa sana siya noong kausapin at nagsorry ako sa kanya para hindi na siya magalit pa, pero pinagmumuran niya lamang ako. Sobra na ang galit na naramdaman niya sa akin, kaya lahat ng masasakit na salita ay binitawan na niya. Hanggang sa dulo ay sinubukan ko makipagbalikan sa kanya at nakiusap ako na huhupa rin naman yung galit niya at makakapag-usap na rin kami ng maayos. Pero hindi po yon nangyari. Nakonsensya ako sa nagawa ko at dinilit ko ang post ko tungkol sa kanila ni Gina sa pag-asa na mapatawad nila ako. Naisip ko pa na kapag ginawa ko yon ay hindi na magagalit sa akin si Jeffrey. Naisip ko na makakausapin na niya ako ulit. Inintay ko ang tawag niya o kahit text man lang at umaasa ako noon na makakatanggap ako ng sorry sa lahat ng mga masasakit na sinabi niya. Pero wala akong natanggap kahit isa. Makalipas ang ilang araw after noong pag-uusap namin ni Jeffrey ay chinek kong muli ang Facebook nila ni Gina. Doon ko nakita na nag-post sila tungkol sa akin. Ilabanan nila ang pinost ko tungkol sa kanila at pinost nila yung mga messages ko kay Jeffrey. Yung mga pagmamakaawa ko sa kanya para magkabalikan kami. Pinost nila lahat yon at pinahiya din nila ako sa Facebook. Marami rin ang kumampi sa kanila at sinabing baliw at obsessed daw ako kay Jeffrey. Binuli ako ni Gina at Jeffrey at natuwa sila dahil may mga taong nakaintindi sa sitwasyon nila. Kahit mismong pamilya ni Jeffrey na inakala kong magiging kakampi ko ay tinalikuran na rin ako. Sinabi nila lahat ng issues nila sa akin at pinagmukha nila akong tanga na habol ng habol kay Jeffrey. May mga nag-message na rin sa akin na pinagbantaan ang buhay ko. Wala na akong naging kakampi noon. Doon ko na talaga naramdaman na kailangan ko nang bumitaw kay Jeffrey. Nag-deactivate ako ng Facebook at sinubukang ibalik sa dati ang nasira kong buhay. After ilang years ay nakapag-move on na rin ako kay Jeffrey Papadudut. Nakipag-date na rin ako pero hindi nag-workout lahat. Naramdaman ko kasi na may trust issues pa rin ako. Na-trauma ako sa nangyari sa amin ni Jeffrey kaya hindi ko magawang makipagrelasyon ulit. Natakot ako na baka maulit lamang ang nangyari. Baka hindi ko na yon kayanin pa kung sakali. Hindi ko na mahal si Jeffrey pero aminado akong hindi pa ako fully healed sa mga nangyari. Maaring natanggap ko lang na tapos na kami kaya naka-move on ako. Pero kung usapang handa na ba akong magtiwala muli ay hindi ko pa yon kaya noon. Pinagpatuloy ko lang ang buhay ko noon. Walang ibang inaasahan at nakontento sa kung anuman ang meron ako. Siguro nga kapag hindi mo inaasahan ay saka may dumarating sa'yo. Wala namang dumating na bagong pag-ibig sa akin pero may dumating na isang balita na nagpabago ng buhay ko. Nasa trabaho ako noon nang tawagan ako ni Abby, dating katrabaho at kaklase ni Jeffrey. At minsan ay nakilala ko sa isang okasyon. Nagulat ako dahil naalala pa niya ako. Sinabi niyang may kailangan siyang sabihin sa akin. Hanggat maaari noon Papadudot ay ayokong makita o makasalubong man lang ang mga taong involved sa buhay ni Jeffrey. Iniwasan ko na silang lahat mula noong nag-decide akong i-let go na siya. Pero nilapitan ako ni Abby sa hindi ko malamang dahilan. Nagdahilan ako at sinabing busy ako at sinabi ko nga sa kanya na i-text na lang niya kung ano man ang sasabihin niya. Pero sinagot niya at sinabing napaka-importante ng sasabihin niya sa akin. Sinabi ko na lahat ng dahilan na pwede pero hindi niya ako tinigilan hanggat hindi ako pumayag na makipagkita sa kanya. Nakulitan ako at sinabing isang beses ko lang siyang pwedeng kausapin dahil marami akong ganap sa buhay ko at umuo naman siya. Nagkita po kami after work. Buti naman at nakipagkita ka na sa akin. Mapilit ka eh. Pasensya na kung naistorbo kita ha. Importante kasi. Sinabi ko naman kasi sa'yo na i-text mo na lang sa akin eh. Ay naku, mahirap sa text. Sana in-email mo na lang. Kailangan kasi sa personal ko to sabihin. O sige, simulan mo na. Kailangan ko na ring makauwi bago mag 8:00 ng gabi. Ano ba yung sasabihin mo?
Kailangan ko lang naman ng pirma mo after ko i-explain ang… Irma, huwag mong sabihin na may iaalo ka sa aking pagkakakitaan ha. Naku, wala akong budget para dyan, lalo na kung networking yan, pass talaga ako. Ay, hindi. Tungkol to sa insurance. May insurance na ako, 3 pa nga. Kay Jeffrey to. Jeffrey? Nagkamali ka ata ng tinawagan. Hindi. Ikaw talagang kailangan ko makausap. Almost 4 years na kaming hiwalay ni Jeffrey. Wala na akong balita sa kanya. So hindi mo na balita ang patay na siya? Patay na si Jeffrey? Oo, 2 months ago. Seryoso ba yan? Ay, sorry ha. Akala ko kasi alam mo na eh. Sabi ko nga sa'yo, wala na akong balita sa kanya. Na-hit and run siya. Sorry, natawa ako. Parang masaya kapag namatay siya. Sa laki ng kasalanan niya sa akin, baka duraan ko pa yung puntod niya. Grabe ka naman. Niloko niya ako. Pinagsalitaan ng masama. Binuli nila ako ng pinagpalit niya sa akin. Bakit hindi ako matutuwa sa nangyari sa kanya? Deserve niya yan. Well, may pinagsamahan pa rin naman kayo. I'm sure marami pa rin namang magandang nangyari sa relasyon ninyo bago kayo natapos. Naku, ang hirap ng alalahanin lahat ng magagandang nangyari sa relasyon namin. Burado na lahat ng magagandang alaala ko sa kanya kung alam mo lang. Ganong katindi ang ginawa niya sa'yo? Traumatic ang ginawa niya. Na-depress ako. Nagpa-psychiatrist ako. Ilang taon bago ako nakabangon sa ginawa nila ni Gina. Si Gina ba ang… Oo, siya ang ipinalit niya sa akin. Ewan ko kung kinasal sila. Wala na akong pakialam doon. Sorry ha. Hindi ko kasi alam kung ano nangyari sa inyo eh. Akala ko nga kayo pa rin eh. Hindi mo ba nakita sa Facebook niya na ibang babae na ang pinopost niya? Wala kasi akong Facebook. Kung kailangan naming mag-usap through email lang lahat talaga. Tsaka puro reminder lang sa payment niya. Teka, ikaw yung agent niya sa insurance, 'di ba? Oo, ako nga. Naaalala ko na. So anong meron? Bakit kailangan mo akong kausapin? Kasi ikaw ang sole beneficiary ni Jeffrey. Ha? Oo, mukhang hindi niya na-update ang beneficiary niya eh. Ang labo Sinubukang i-process ng kapatid niya yung insurance niya a week after ng libing ni Jeffrey. Pero hindi nila makuha dahil ikaw nga lang yung nakalista bilang beneficiary niya. Ganun katanga si Jeffrey para hindi ayusin yung insurance niya? Baka nakalimutan lang talaga na ikaw yung inilagay niya. Ay, tanga nga! So kailangan mo i-process to para makuha mo na. Magkano ba yan? 2 million pesos. 2 million? Isipin mo na lang, kabayaran niya to sa lahat ng ginawa niyang mali sa'yo. Nagulat talaga ako sa mga nalaman ko kay Abby. Nagpatulong ako sa kanya kung paano iproseso ang insurance ni Jeffrey para makuha ko na ang pera. Marami ako naisip na pwede kong bilhin sa pera. Natawa na lamang ako dahil nagkapera ako ng hindi oras dahil sa pagiging pabaya niya. Naisip ko ring tama si Abby para yung kabayaran sa lahat ng ginawa niyang mali sa akin. Naalala ko nga noong nag-start siyang maghulog noon. Sinabi niya sa akin na pangsimula ko raw yon kapag nawala siya. Sinabi niya na baka siya ang maunang mawala. Nangyari nga naman dahil doon ay inayos ko na rin ang insurance ko. Hindi ko rin siya natanggal sa listahan ng beneficiaries ko. Nagpasalamat na lamang ako na siya yung naunang namatay dahil ayokong mapunta sa kanya lahat ng pinaghirapan kong bayaran ng ilang taon. Makalipas ang ilang buwan ay natanggap ko na ang pera mula sa insurance ni Jeffrey. Hindi ko pa yon ginalaw dahil nagpaplano pa ako kung saan ko yon magandang gamitin na mapapakinabangan ko. Makalipas ang 2 linggo after kong makuha ang pera ay tinawagan ako ng kapatid ni Jeffrey. Kinumusta niya ako at alam ko noon kung ano ang habol niya pero kunwari wala akong alam. Marami pa siyang sinabi sa akin bago niya isinegway sa insurance money ni Jeffrey. Gusto raw ng pamilya nila na kunin yon sa akin dahil deserve daw nila. Natawa na lamang ako. Sinabi ko na hindi ko kasalanan kung hindi ako tinanggal ni Jeffrey bilang beneficiary niya. Nagmakaawa ang kapatid niya at sinabing kahit kalahati lang daw ang ibigay ko. Hindi ko pa rin sinunod ang gusto nila at wala silang nabanggit tungkol kay Gina.
Hinintay ko lang na i-bring up niya si Gina sa usapan para malaman ko kung hanggang sa huling hininga ni Jeffrey ay sila pa rin. Pero wala. Nung napansin ng kapatid ni Jeffrey na wala siyang makukuha sa akin ay malulutong na mura ang tinanggap ko mula sa kanya. Tinawanan ko lamang siya dahil alam kong napuno na siya. Naalala ko lang kasi bigla yung mga masasakit na sinabi niya sa akin noong binubuli ako ni na Jeffrey at Gina sa Facebook. Hindi ko yon kinalimutan. Kaya masaya ako na nilapitan niya ako para hingin ang pera ni Jeffrey sa akin. Naiparamdam ko kahit papaano na may karma para sa kanila. Gina? Hi, Dayan. Kamusta? Masaya. Ikaw? Mukhang nagluluksa ka. Alam ko na balitaan mo na yung nangyari kay Jeffrey. Oo, good for him. Grabe ka naman. Sa dami ng ginawa niya sa akin, pasalamat ka pa nga, yan lang ang sinabi ko. Baka naman pwede mo na siyang patawarin. Matagal na rin naman yun. Patawarin mo na kami. Bakit ako magpapatawad? Kasi nga, matagal na yun. Di rin maganda na may galit ka sa puso mo hanggang ngayon. Lalo sa taong nananahimik na. Kung nasan man si Jeffrey ngayon, sana hindi siya matahimik. Dayan naman. At sana, pati ikaw, hindi rin matahimik. Hihingi ako ng tawad sa mga nagawa ko at nagawa ng asawa ko sa'yo. Kinasal pala kayo. Oo, 2 na rin ang anak namin. Magkasunod lang ako nabuntis. Ang hilig Kaya nga ako lumapit sa'yo eh. Parang alam ko na kung bakit. Alam kong alam mo nga. Kung tungkol yan sa insurance money na iniwan ni Jeffrey. Please, Dayan. Sana mabigay mo yun sa akin. Sa amin ang mga anak ko. At bakit? Kasi kami naman yung dapat mapagbigyan nun eh. Kasal kami. May mga anak kami ni Jeffrey na kailangan kong buhayin. Ang bait mo bigla sa akin Dati halos ihampas mo ko sa sahig. Nagmamature rin naman ang tao. Alam ko noon na mali ako. Saka mo lang naman na-realize na mali ka nung nalaman mong nasa akin na ang pera ni Jeffrey. Nakikiusap ako sa'yo, Dayan. Bigay mo na sa akin yung pera. Bakit ko naman gagawin yun? Ako ang beneficiary ni Jeffrey. Matagal na kayong tapos. Hindi lang naalala ni Jeffrey na ayusin yung insurance niya. Nagkamali siya. Kung naalala niya yun dati, malamang tinanggal ka niya. Pwes di ko na kasalanan yun. Maawa ka naman sa mga anak namin. Huwag mong gamitin ang mga anak mo para ibigay ko sa'yo yung pera. Kailangan ng mga anak ko yung pera na yun. Wala akong trabaho, sakitin pa yung bunso ko. Wala na si Jeffrey, wala nang susuporta sa pangangailangan namin. Malaking tulong yung iniwan niyang pera sa'yo para makapagsimula kami uli. Malaking tulong rin sa akin yung iniwan niyang pera para makapagsimula ulit ako ng buhay ko. Sa tingin mo ba kayo lang ang may kailangan? Mas kailangan namin yan, Dayan. Ikaw may trabaho, kaya mong suportahan ang sarili mo. O edi magtrabaho ka rin? Parang kasalanan ko na may trabaho ako Wala kang anak na kailangang buhayin. Ako meron. Bakit ako ba nag-decide na gumawa kayo ng anak ni Jeffrey? Kukonsensyahin mo ako sa isang bagay na kayo naman ang may gusto? Dayan, please. Desperado na ako. Parang awa mo na. Nahihirapan na ako. Kayo ba naawa sa akin nung pinahirapan niyo ang buhay ko? Ano bang kailangan kong gawin? Gusto mo ba magmakaawa ako? Lumuhod? Sabihin mo lang. Gagawin ko. Ibigay mo lang sa akin yung pera. Grabe nagagawa sa'yo ng pera. Kung may anak ka, maiintindihan mo ko. O kaso wala. Tinanggalan niyo ako ni Jeffrey ng tsansa na magkaroon ng anak. Please, Dayan. Alam ko di na mababalik ang dati pero... Malis ka na? Naantok na ako Bye! Pinakinggan ko mula sa pintuan si Gina. Alam ko na hindi pa siya umalis noon.
Napasandal na lamang ako sa pintuan at nanghina ako sa usapan naming dalawa. Hindi dahil nakaramdam ako ng konsensya kundi dahil bumalik sa akin lahat ng ginawa ni na Jeffrey at Gina sa akin. Hindi ko na hinintay na umalis si Gina sa labas ng bahay ko. Pumanik na ako ng kwarto at doon ay umiyak. Akala ko ay healed na ako sa nangyari pero hindi pa pala. Hindi ko na mahal si Jeffrey, yon ang sigurado ako. Pero yung iniwan nilang sakit at trauma sa akin ay parang hindi ko pa kayang talikuran. Noong nakita ko ang mukha ni Gina ay doon ko na-realize na hindi pa ako handang mag-move on. Hindi ko pa siya napatawad at hindi ko pa sila napatawad ni Jeffrey sa lahat ng ginawa nila sa akin. Nakatulugan ko na ang pag-iyak noon at pagkagising ko ay nakatanggap ako ng mga text kay Gina. Lahat ng pagmamakawa noon ay ginawa na niya para lamang ibigay ko ang pera sa kanya. Hindi rin sila ayos noon ng kapatid ni Jeffrey at nalaman ko kasi na nagkaroon sila ng problema ilang taon na ang nakakaraan. Hindi na rin sila nakapag-usap na dalawa. Ang nabalitaan ko nilayo raw ni Gina ang loob ni Jeffrey sa sarili niyang pamilya. Pinagbawalan daw si Gina na magpadala ng pera si Jeffrey sa pamilya niya. Nakipag-away pa nga raw si Gina sa kapatid ni Jeffrey noong nalaman ni Gina na lihim na nagpapadala ng pera si Jeffrey sa kanila. Napailing na lamang ako sa gulo na sinapit ng buhay ni Jeffrey mula noong naging sila ni Gina. Samantalang kami noon ay payapa ang buhay niya. Nakasundo ko ang pamilya niya. Madalas nga noon ay nag-aambag ako ng ipapadala niya sa pamilya niya. Kaya hindi ko lang maintindihan noon kung bakit mas kinampihan nila si Gina noong nagkahiwalay kami ni Jeffrey. Hindi ko alam pero pakiramdam ko noon ay si Gina ang naging karma nila sa ginawa nila sa akin. Hindi ko pa ginalaw ang perang naiwan sa akin ni Jeffrey, Papa Dudut. Marami ang nagsabi sa akin na i-invest ko raw sa properties pero hindi ko po yun ginawa. Nakatenga lamang yon noon sa bangko at may sarili naman akong ipon kaya hindi ko kailangang galawin noon ang perang yon. Mula nung nakuha ko ang perang yon ay na-stress lang ako sa buhay ko. Paano ba naman kasi hindi na ako tinantana noon ni Gina at talagang gusto niya noon na makuha ang pera. Nakipag-negotiate pa nga siya sa akin na kahit kalahati lang daw yung makuha niya. Sinaraan pa nga niya ang kapatid ni Jeffrey at akala kasi niya noon ay pinapaboran ko ang kapatid ni Jeffrey. Isa pa yon, Papa Dudut. Sandamakmak na mura ang inabot ko sa kapatid ni Jeffrey dahil ayaw ko siyang bigyan ng pera. Natawa na lamang ako sa mga nangyari sa kanilang dalawa dahil lang noon sa pera parang naulol na sila. Kaya nga hindi ko pa ginalaw ang perang yon dahil marami pa akong inaabangang gagawin nila. Nakailang tawag sa akin si Gina at naalala ko tuloy nung mga panahong tinatawagan ko pa si Jeffrey. Nagmukha akong tanga noon. Binaba ko ang sarili ko para lamang makipagbalikan si Jeffrey. Tapos si Gina naman ang gumawa noon sa akin after ilang years. Siya naman nagmukhang tanga kakahabol sa akin para sa pera. Nakiusap siya na makipagkita sa akin. Gusto niya akong kumbinsihin noon na bigyan siya kahit kaunti lamang. Pinagbigyan ko siya, Papa Dudut. May naisip din kasi akong gawin noon kaya pumayag ako. Sinabi ko na magkita kami sa isang kainan na malapit sa motel kung saan ko nalaman na may relasyon na sila noon ni Jeffrey. Hindi naman siya tumanggi at talagang nakita kong porsigido siyang kunin ang perang naiwan sa akin ni Jeffrey. Nagpaka-late pa nga ako na dumating. Pinaghintay ko siya ng ilang oras. Akala ko noon ay susuko na siya pero talagang hinintay niya ako. Buti naman at dumating ka. Ayoko nga sana eh. Ang kulit mo lang kasi. Sorry, nangangailangan lang talaga ako. Alam ko. Balita ako nilapitan ka raw ng kapatid ni Jeffrey. Oo. Hinihingi rin ba niya sa'yo yung perang iniwan ni Jeffrey? Oo. Huwag mo ibigay sa kanya ha. Demonyo yung kapatid ni Jeffrey. Galit ako sa kanya sa ginawa niya sa akin. At ikaw, Santo? Hindi ko naman sinasabing ganon. Parehas lang kayong hinihingi ang insurance money ni Jeffrey. Pero mas may karapatan ako kaysa sa kanya. Siya yung kapatid.
Siya yung kadugo. Ako naman yung asawa. May anak din kami. Anong laban niya? Pareho naman kayong walang laban sa pera ko. Pera ni Jeffrey. Wala na si Jeffrey eh. Nasa akin na yung pera niya ngayon. Kaya nga sana, makonsensya ka. Ewan ko ba kung bakit ako nakipagkita sa'yo? Ang tigas pa rin ang mukha mo para ipamukha sa akin na mas may karapatan ka sa perang iniwan sa akin ni Jeffrey. Kasi yun naman ang totoo. Aalis na lang ako. Sorry, hindi ko sinasadya yung sinabi ko. Masyado lang akong emosyonal. Di ko lang kasi alam ang gagawin ko ngayon eh. Walang-wala na talaga ako, Dayan. Walang-wala ka nga tapos ang yabang mo pa. Kaya nga, sorry na eh. Hindi ko talaga alam kung bakit pa ako nakipagkita sa'yo. Pwede namang tanggihan na lang kita katulad ng ginawa ko sa kapatid ni Jeffrey. Kasi alam ko, naaawa ka sa akin. Uy, hindi ako naaawa sa'yo. Eh bakit nandito ka? Bakit ka nakipagkita? Gusto kong makita yung pagiging desperado mo. Hindi ko naman pagkakailayan. Desperado na talaga ako. Kaya nga ilang beses na akong lumalapit sa'yo eh. Alam ko di magandang nagawa ko sa'yo dati. Maling-mali ako. Kami ni Jeffrey. Gusto mo talagang makuha yung pera? Kahit nga konti lang iabot mo sa amin. Kahit 1 milyon lang. Sa'yo na 1 milyon. Deserve mo rin naman yun sa lahat ng nagawa namin sa'yo ni Jeffrey. Wow! Alam mo talaga kung magkano ang nakuha ko, ha? Kinontak ko yung agent niya, kaya ako nalaman. Ang galing ah! Ang galing! Sabihin mo lang sa akin kung anong kailangan kong gawin para ibigay mo sa akin yung perang iniwan sa'yo ni Jeffrey. Kaya mong gawin lahat ng gusto ko? Oo! Kakayanin ko, sabihin mo lang. Gagawin kitang personal assistant ko. Yun lang? Kaya ko yan. Sigurado ka? Naging PA na rin ako dati. Alam kong kaya ko yan. Lahat talaga gagawin mo, no? Para sa mga anak ko? Oo. Okay. Mag-start ka bukas na bukas din. Sige. Ihanda mo ang sarili mo. Hindi biro ang gagawin mo. Doon pa lang binalaan ko na si Gina. Naramdaman kong natakot siya pero pumayag pa rin. Sinabi ko na may time pa siya para umatras pero desidido siyang gawin lahat ng gusto kong ipagawa. Sinabi naman niya na wala siyang trabaho kaya may time siyang maging PA ko. Kinabukasan ay nag-start na si Gina para maging assistant ko at naging parang kasambahay ko na rin siya dahil kahit mga gawaing bahay ay pinagagawa ko na sa kanya. Tumira silang mag-ina sa bahay ko at nakiusap siya na kahit pagkain lang ang ibigay ko sa kanila habang hindi ko pa ibinibigay ang insurance money ni Jeffrey. Natawa ako kasi ganun siya kakampante na ibibigay ko talaga sa kanya ang pera. Lahat ng inuutos ko kay Gina ay sinusunod niya. Kahit nga yung pangha-hand wash ng mga panty ko ay ginagawa niya, kapag may mga mali siyang ginagawa ay sinisigawan ko pa siya. Pinapahiya ko rin siya sa harapan ng mga tao at alam ko noon na napupuno na siya sa akin pero tiniis niya. Hindi siya nakalaban sa akin dahil hawak ko noon ang alas. Inalipin ko siya for almost a year. Pinagsalitaan ko siya ng masasakit para mailabas ko lahat ng naipong kong galit sa ginawa nila sa akin ni Jeffrey. Lahat yon ay tinanggap niya. Nakita ko naman sa kanya na nakukonsensya siya sa nangyari sa akin. Hindi ko lang in-acknowledge yon dahil baka lumaki ang ulo niya. Sinubukan niyang mag-advance kahit 100,000 lang. Tinawanan ko lang siya, Papa Dudut. Pinaramdam ko sa kanya na walang kasiguraduhan na ibibigay ko sa kanya ang pera. Hindi naman siya nawala ng pag-asa at mas sinipagan pa niya ang pag-aasikaso sa akin para maawa ko. Nilapit din niya sa akin ang mga anak nila ni Jeffrey para makumbinsi akong kailangan nga talaga nila ng pera. Aminado ako noon na kapag nakikita ko ang mga anak nila ni Jeffrey ay natitrigger ako. Kaya sinabi kong huwag niyang patirahin sa bahay ko ang mga anak nila. Pumayag naman siya at iniwan ang mga anak niya sa nanay niya. Kinuha na ng nanay ko yung mga anak ko. Good! Baka madamay pa sila sa galit ko sa inyo ni Jeffrey.
Naiintindihan kita, pero sana labas na yung mga anak ko sa nagawa namin ni Jeffrey sa'yo. Kaya nga pinaalis ko sila rito, 'di ba? Kasi ayokong madamay sila. Salamat naman kung ganun. Napakamalas nila. Bakit naman? Kasi kayo ang magulang nila. Kawawa talaga sila. Hindi man kami naging mabuti sa'yo, pero alam kong naging mabuting magulang kami sa mga anak namin ni Jeffrey. Alam yun ng Diyos. Kilabutan ka naman. Huwag mong gamitin ang Diyos dito. Gusto ko lang patunayan na nagsasabi ako ng totoo. Wala akong pakialam. Papanik na ako sa kwarto. Iusin mo tong kusina. Ang kalat. Sige, sorry di ko agad naayos kanina. Nagmamadali kasi ko. Ang daming kalat. Ilang beses kong sinabi sa'yo na ayoko ng makalat na bahay. Mula nang dumating ka rito, mas kumalat pa eh. Imbis na makatulong ka sa paglilinis, parang walang nangyayari. Sorry Dayan, aayusin ko to. Yung mga kutsilyo, basta-basta mo nilang nilalapag kung saan-saan. Lilinisin ko. O tignan mo tong kutsilyo na to. Bulag ka ba? Hindi mo ba makitang pinamumugaran na ng langgam? Kadiri! Nakalimutan kong ilagay agad sa lababo eh. Kaya hinayaan mong langgamin dito sa kalan. Sorry uli. Mula nang dumating ka rito, puro na lang langgam sa bahay. Hindi mo kasi agad nililinis lahat ng pagkain kumakalat dito eh. Sorry talaga. Ganyan ka rin ba kadugyot sa bahay mo? Siguro pati mga daga katabi na ng mga anak mo matulog. Hindi naman. Linisan mo to ah. I-edit lang ako. Pagkagising ko mamaya, dapat wala na kahit isang langgam dito sa kusina. Oo. Dayan? Ano na naman? Halos 1 taon na ako nagtatrabaho sa'yo. And so? Hindi pa kasi natin napapag-usapan uli kung kailan ko makukuha yung pera ko. Pera ko yun. Oo, pera mo nga. Pero magiging pera ko na yun, di ba? After ko maging assistant mo. Grabe talaga ang pag-a-assume mo, no? Hindi naman ako nag-a-assume. Yun kasi ang napag-usapan natin, di ba? Minamadali mo ba ako? Hindi naman. Pinapaalala ko lang. Hindi ako ulyanin para ipaalala mo lagi. Ngayon ko lang naman uli nabanggit eh. Parang palaban yung tono mo ah. Hindi naman. Kung pagod ka na sa ginagawa mo, umalis ka na lang. Pero paano yung pera? Eh di wala. Sobra ka na ha? Gina, ibaba mo kutsilyo, kita ako! Ha? Tinis kita ng halos 1 taon! Kala mo ba ikaw lang ang nagtiis? Lumalabang ka pa ha? Gusto mo tara ko sa leg mo tong kutsilyo? Kung gagawin mo yan, paano ang perang hinihingi mo? Sa tingin mo makukuha mo yon? Wala na akong pakialam! Pag pinatay mo ko, paano ang mga anak mo? Tumigil ka! Kapag nakulong ka, paano sila? Hindi ko na ginagawa para sa akin. Para to sa mga anak ko. Hindi ako mukhang pera. Gusto ko lang mabigyan ng magandang buhay ang mga anak ko. Mahirap pang intindihin yan. Umalis ka na bago ako tumawag ng pulis. Naiintindihan ko yung galit mo. Oo, mahirap patawarin ang ginawa namin ni Jeffrey sa'yo at pinagsisisihan ko na yon. Pero sana kahit papano makaramdam ka ng awa sa mga anak ko. Ayoko silang magdusa sa ginawa namin sa inang tatay nila. Kung gusto mo akong pahirapan, sige. Pero ibigay mo sa mga anak ko ang magandang buhay. Kahit pang raos lang nila hanggang sa makayanan na nilang maghanap buhay. Yun lang naman ang kailangan ko. Bakit ba parang hirap kang ibigay yun? Napahiga na lamang sa kitchen floor si Gina sa sobrang panghihina dahil sa mga nangyari. Nanginig ako dahil sa takot na humalo sa konsensya ko. Makalipas ang ilang sandali ay bumangon na noon si Gina at napaatras ako dahil hawak pa niya ang kutsilyo. Nung nakita niya akong natakot ay nilapag niya ang kutsilyo sa lababo at saka umalis. Ilang araw na ring nagpaparamdam si Gina sa akin.
Wala na akong balita sa kanya at hindi ko rin siya kinontak pa. Nagpunta ako sa bangko para asikasuhin ang perang iniwan ni Jeffrey. Ang hindi alam noon ni Gina ay pinangalan ko na yon sa mga anak nila ilang buwan na ang nakakalipas. Naka-time deposit yon at makukuha nila after ilang years. Wala naman talaga akong interes noon sa perang yon dahil kapag naaalala ko yon ay naaalala ko lamang ang ginawa ni Jeffrey sa akin. Kaya inasikaso ko yon kasama ang lawyer ko para mapunta sa mga anak ni Gina. Alam kong sumobra ako sa mga ginawa kong pang-aalipin kay Gina. Pero ang gusto ko lang noon ay maramdaman niya sa puso niya na totoong nagsisisi siya sa ginawa niya sa akin. At hindi lang dahil gusto niyang makuha ang pera sa akin. Dahil para sa akin noon ay doon ko lang mahahanap ang totoong kapayapaan at kapatawaran. Nakita ko naman yon sa huli naming pagkikita. Hindi man naging maganda ang huling pagkikita namin ni Gina ay naging sapat na yon para matanggap kong nangyari na ang nangyari. Natanggap kong tapos na ang lahat at oras na para magpatawad. Nakatulong na nakita ko at nakasama ang mga anak nila para ma-realize kong marami ng taon ang nasayang dahil sa naipong kong galit. Pero naiintindihan ko ang sarili ko kung bakit ako nakaramdam ng ganon dahil hindi biro ang magpatawad after kong magawa ng mali na mga taong pinagkatiwalaan mo. Sa ngayon ay nagsimula akong muli sa buhay ko. Napakasarap pala sa pakiramdam na wala na akong baong galit sa puso ko. Nakatanggap ako ng isang mensahe kay Gina at humingi ng sorry sa nagawa niya sa akin noong nakaraan. Hindi ko na siya sinagot pa. Hindi na rin siya nangulit sa pera. Sinabi niya na deserve ko rin ang perang yon dahil sa mga nagawa nila sa akin ni Jeffrey. Ang hiniling lamang niya sa akin ay genuine na pagpapatawad para makamove forward na rin daw siya sa buhay niya. Napangiti ako at hindi niya alam na nakahanda na ang pera para sa kanilang mag-iina. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Ang inyong forever kabarangay, Dayan. Hindi madaling ibigay ang kapatawaran sa isang taong nakagawa sa iyo ng mali. Mas lalong hindi yon madaling ibigay kapag ang taong pinagkatiwalaan mo ang nakagawa ng masama sa iyo. Malaking pagsubok na ibigay ang kapatawaran at walang makapagsasabi kung kailan mo yon maibibigay. Payo lang, ibigay mo yon sa panahong handa ka nang ibigay ang pagpapatawad kapag naramdamang mong totoo na. Mas masarap magpatawad kapag alam mong bukal sa iyong kalooban. Hindi magandang magpatawad dahil yun lang ang dinikta ng lahat. Magpatawad ka kapag naramdaman na ng puso mong handa ka na talaga. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sapat bang gamiting basihan ang pagmamahal para manatili ka sa isang taong hindi nakakatulong sa iyo? Yung taong walang ibang ginawa kundi maging parte ng problema mo. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang magmahal ng taong pabigat sa buhay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Fiona, 35 years old, magandang trabaho ko at syempre kakambal noon ang magandang sahod.
Dahil dito ay nakaipon na rin ako ng sapat lalo't wala naman akong ibang sinosustentuhan. Financially secured na rin kasi ang mga magulang at mga kapatid ko. Kaya ang lahat ng perang kinikita ko para sa akin lang talaga, Papa Dudut. May sarili na akong kondominium at kakatapos ko lang bayaran. Masasabing financially stable na ako at wala na akong ibang poproblemahin sa buhay. Maliban na lamang sa isang bagay, karelasyon. Tulad ng ibang karelasyon, ang problemang binibigay sa akin ni Lord, hindi naman kasi pwedeng mapunta sa akin ang lahat. Hindi ako nagkaroon ng karelasyon dahil aminado akong hindi ako maganda at wala rin akong kahit konting apil man lang. Mahal ko ang sarili ko kaya handa akong maging honest sa nakikita ko. Kulang talaga ako sa ganda. Alam yon ang lahat at hindi ko naman yon kinakahiya. Tanggap ko naman ang mukha ko kaya siguro'y madali lang tanggapin na wala ring tatanggap sa akin. Kontento naman sana akong single kaya lang isang araw nakaramdam ako ng inggit ng makasabayan namin ng gay friend at dati kong kaklase na si Mars. Ang mga magkakarelasyon na tinalo pa ang asukal sa katamisan sa isang kainan. Nagkataon pa na puyat at bad mood ako noon, kaya mababa ang emosyon ko. Kaya naapektuhan ako sa mga nakikita kong magkakarelasyon sa paligid ko. Hindi rin nakatulong ang pag-real talk sa akin ng kaibigan kong si Mars. May pagkataklesa pa naman ang baklang yon at pinush niya ako na humanap ng jowa bago magsara ang dapat magsara sa akin. Napaisip tuloy ako at natakot. Baka isang araw ay magsara na lamang lahat ng butas ko sa tenga. Papa Dudut. Sa table sa kaliwa mo. Minumukbang ng lalaki yung bibig ng babae. Grabe! Liempo ba yan, kuya? Samantalang ikaw, Ano na naman? ikaw lang nakakatikim ng labi mo. Lagi pang dry. So wala ngang titikim, ano magagawa ko? Ganun na lang yon. Tatagapin na lang ang kapalaran na wala nang titikim sa labi na yan. Change topic. O sige, change table tayo. Yung table na malapit sa cashier, tingnan mo oh. Hinahatian ni Kuya ng manok yung girlfriend niyang masiba. Ang sweet. Naghahatian sila kasi tipid. Kailan pa naging sweet ang walang budget? Mapang-judge ka naman. Porke tinahatian sa manok, wala nang budget. Bakla naman. Umorder sila ng isang manok at 2 rice. Hati na sila sa manok at sinagad na nila yung libreng gravy para isabaw sa rice. Walang sweet doon. Nakakaawa. Yung nasa kanan ng cashier, yung naka-couple shirts na dilaw. Tignan mo naman kung magyakapan. Nagkapalitan na halos ng pawis at buni. Ikaw ba gusto mo may kapalitan ng pawis at ka-share sa buni? Sariling pawis mo palang mas maalat na sa dagat eh. Paano pa kaya kapag naghalo na yung mga pawis niyong dalawa? Di hello, dialysis na? Ang nega mo talagang bakla ka, no? Kaya ka hindi nabibiyayaan ng jowa eh. Sorry, nadala lang ng puyat. O nadala ng inggit. Ang lakas mo maka-evil eye na magkakarelasyon. Ikaw yata ang dahilan ng mga hiwalayan na magkakarelasyon ngayon eh. Iba ang inggit na pinapatawid mo sa kanila. Kasi naman, bakit sila nabibigyan ng ganyan? Sila na malakas sa tadhana. Ang unfair ng universe ha. Mamaya mas lalo kang tumandang dalaga niyan. Di tumandang dalaga. Paki ko. Tingnan mo yung nasa likuran mo, dali. Ayoko nang tumingin sa mga magkakarelasyon. Umay, tigilan mo ako. Bakla, hindi magkarelasyon ang nasa likuran mo. Potential karelasyon yan. Dalili mo na. Ano bang? Hi po, magandang gabi. Hi! Magandang gabi rin. Andrew nga pala. Hi Andrew, single ka? Kasi single tong friend ko si Fiona. Mars! Tinutulungan na nga kita, aangal pa. Shut up ka na lang. So single? Single na single. Ay teka, may nakalimutan akong gawin. Ano na naman? Uwi pala muna ako saglit.
Nakalimutan ko palang punasan yung likod ng TV ko. Puro alikabok na yun. Ngayon ko pa naman nakaschedule linisan. Andrew, baka naman pwede mo samahan muna si Fiona rito sa mesa namin. Hindi kasi marunong umorder yan ng pagkain ng mag-isa. Pwede ba? Mars! Lafangin mo na pagkaalis ko, ha? O paano? Babwa! Pwede kitang tulungang umorder ng pagkain. Nagbibiro lang yung kaibigan ko. Marunong ako sa maraming bagay. Marunong ka bang magmahal? Yan yung hindi ko pa natututunan. Nadali mo ako dyan, ha? Diyan naman kita pwedeng turuan. Alam mo kung magtitrip ka lang, umalis ka na lang. Hindi ako nang titrip. Kanina ko pa kayo tinitingnan ng kaibigan mo. Natutuwa ako sa mga tawa at pagsimangot mo. Cute. Wala nagsasabi sa akin ng ganyan. Ikaw pa lang. Kawalan nila yon. Hugasan nga nila yung mga mata nila para makita nila kung gaano ka-cute. Papadudot na lamang ko na mas bata si Andrew ng 5 taon sa akin. Hindi ko gustong pumatol sa mas bata sa akin. Pero nadala ako ng kagwapuhan niya at kakaibang charm. Para siyang Prince Charming talaga at sino ba naman ako para mag-inarte, hindi ba? Kaya naman sinulit ko ang mga oras na yon para maibida ko ang sarili ko. Oo, at wala akong maibida tungkol sa pisikal kong kaanyuan pero nagawa kong ibida kung gaano kaganda ang trabaho ko at pasahod. Bukod pa roon ay binida ko rin na meron akong sariling kondo. Nakikinig naman noon sa akin si Andrew at nakatitig lang sa akin. Nailang ako sa mga titig niya na parang hinuhubaran ako. Nagagandahan kaya siya sa akin. Yon ang ambisyosang naging tanong ko. Napansin kong naubos ko na pala ang kinakain ko at dahil gusto ko pang mapatagal, ang usapan namin ay inaya ko siyang umorder at sinabi kong libre ko. Umorder na kami kaagad at pagkatapos noon ay nagtagal pa kami ng mahigit 2 oras na nagkwekwentuhang dalawa. Wala siyang masyadong nakwento tungkol sa buhay niya pero ang nagustuhan ko sa kanya ay good listener siya. Nakinig talaga siya sa akin kahit puro pagyayabang lang ang ginagawa ko tungkol sa achievements ko sa buhay. Sayo lang naman kasi ang kaya kong gawin. I-flex ang achievements ko dahil doon lang ako umaabante. Hindi naman kasi talaga ako maganda at sexy. Kaya bumabawi ako sa areas na alam kong nakakaangat ako. Pagkatapos namin kumain ay nagpaalam na rin si Andrew para umuwi na. Hinintay muna niya akong makasakay bago siya umalis. Ang gentleman niya lalo noong pinagbuksan pa niya ako ng sasakyan. Pagkatapos noon ay inabot niya sa akin ang papel kung saan ay nakasulat ang cellphone number niya at Facebook. Nang makalayo na ang sinasakyan ko sa kanya ay napatili na lamang ako sa kilig. Nagulat tuloy yung driver sa akin. Pagka-uwi ko ng bahay ay agad ko siyang in-add sa Facebook at doon kami nagkausap hanggang sa madaling araw. Kinabukasan ay inaya niya akong mag-date, papadudot. Alam mo, may aaminin ako sa'yo. Dati kang lalaki o dati kang sayote? O both? Saan naman ang galing yung hula na yan? Kaloka ka. Sayote talaga? Lalaking sayote? Biro lang. Gusto lang kitang patawanin. Bigla ka kasi nagseryoso dyan eh. Hindi ako sanay. Ngayon ko palang naranasan na ma-date. Seryoso to walang halong biro. Ikaw pa lang talaga. So hindi ka dating sayote? Hindi ka dating lalaki? Hindi ka dating lalaking sayote? Lahat hindi. At hindi rin ako mahilig sa sayote para lang alam mo, team papaya ako pagdating sa tinola. May pagkakaiba na agad tayo. Team sayote ako sa tinola. Pero Andrew, maiba lang ako. Ano yun? Hindi ka man lang ba nababahala kahit konti? Nababahala saan? Na wala akong experience sa pakikipag-date. Mas gusto ko na yan kesa yung banat na sa pakikipag-date. Parang kaya na akong manipulahin nun eh. Nakakatakot. Ay, kinakabahan ako. Baka kasi isipin mo may mali na sa akin kaya wala nag-aaya makipag-date sa akin. Swerte ko nga kasi ako nakabinyag sa'yo. Hindi mo ako maikukumpara sa iba kasi ako ang first mo sa pakikipag-date. Maswerte ka talaga kasi ikaw ang unang makakaranas ng good sides ko. Sana ako na rin yung last.
Mukhang ikaw tong banat ng banat sa pakikipag-date. Alam mo kung paano mangiliti ng babae. Uy, hindi ah. Ngayon ko nga lang nabinyagan ng linyang yan. Okay, sige, naniniwala na po. Gusto kong malaman, ano ba yung good sides mo? Na-curious ako bigla. Parang gusto ko masubukan. Una, masinop akong tao. Pwedeng sabihin ko yung bad side ko? Ano yun? Hindi ako masinop eh. Lalo sa bahay. Pangalawa, mahaba ang pasensya ko sa mga makakalat na tao. So, ligtas ka. Mukhang banat ka sa pangbobola ng kadita. Pangatlo, hindi ako nagsisinungaling. Paano ko naman mapapatunayan na hindi ka sinungaling? Simple lang. Sasabihin ko sa'yo na gwapo ka, type kita, naniniwala ka ba? Lagi ako naboboto bilang Adonis nung nag-aaral pa lang ako. Kaya kong paniwalaan yung sinasabi mong gwapo ako. And thank you. Pang-apat, may sarili akong kondo. Fully paid. Nasabi mo na yan dati eh. Nakalimutan mo na? Pang-lima, mabilis ako makalimot. Lalo na pagkasalanan ng mahal ko. Yan ang gusto ko kasi lagi ako nagkakasala eh. Gusto ko yung babaeng mabilis makalimot sa kasalanan ko. Pang-anim, kaya kong ibigay ang lahat sa taong mahal ko. Lahat-lahat. Tulad ng ano? Pwede bang i-share mo kung ano ang mga yan? Kahit ano mo gustuhan ng lalaking mamahalin ko. Regalo, pera, atensyon, pag-aalaga at pagmamahal na buo. Hindi rin ako tuyoin tulad ng ibang babae. Sa sinasabi mo ngayon, parang gusto ko na makipag-live-in sa'yo eh. Yan pa naman ang hanap ko sa isang babae. Ano bang address mo at dadalhin ko na ang sarili ko ron? May naisip akong mas magandang ideya kesa dyan. Ano naman yung naisip mo? Sa kondo mo na lang tayo magsama. G? Ang akala ko noon, Papa Dudut, ay nagbibiro lang si Andrew nang sabihin niyang gusto niyang magsama na kami sa kondo ko. Kaya lang tinignan niya ako ng matagal at doon ko nakitang seryoso siya at gusto niyang pumayag na ako kaagad. Hindi ako agad nakapagsalita dahil hindi ko naisip kailanman na may lalaking gustong makipag-live-in sa akin. Manliligaw nga noon wala yung makakasama ko pa kaya sa iisang bahay. Saka pangalawang date pa lamang namin yon, baka naisip agad niyang magsama na kaming dalawa sa anong paraan. Masyado ko bang nabenta ang sarili ko sa kanya kaya niya ako nilataga na magsama na kaming dalawa. Napa-order ako ng isang orange juice. Kahit punong-puno na noon ang sikmura ko. Parang bigla akong nauhaw sa gustong mangyari ni Andrew. Hindi pa rin siya umiimik noon at nakatitig lamang sa akin. Hinihintay ang sagot ko. Hanggang sa naisip ko na wala nang ang ibang lalaking gustong manligaw sa akin. At si Andrew, handa akong samahan sa kondo ko. Handa akong mahalin. Ano pa ang dapat kong ikaarte? Gwapo siya at nakakakilig ang mga salita niya. Saka kapag tinanggihan ko siya, gaano ako kasigurado na meron pang ibang lalaking darating at mag-o-offer ng katulad ng sa kanya. Parang wala naman na. Kaya naman bago pa dumating ang in-order kong orange juice, ay nag-decide na ako. Sinabi ko sa kanya na ready na akong patirahin siya sa kondo ko. Nagulat nga ako nang biglang tumili si Andrew. Natawa na lamang kaming pareho sa inasal niya. Masaya lang daw siya na pumayag ako dahil gusto na raw niyang masubukan lahat ng binibida kong ugali ko sa kanya ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis lang ang mga pangyayari. Wala pang isang linggo ay naplano na namin ni Andrew kung paano siya makakalipat sa kondo. Tinulungan niya akong iayos ang kondo para magkaroon siya ng space para sa mga gamit niya. Sinabi naman niya sa akin na damit lang ang kukunin niya sa bahay niya. Pero sinabi ko na lamang kahit ano pa yung kunin niya sa bahay niya ay ayos lang. Maluwag naman ang kondo ko at binida ko rin sa kanya bago pa siya makapunta doon. At noong nakapunta na siya sa kondo ko ay namangha talaga siya. Mas lalo tuloy niyang gustong makalipat kaagad. Kaya hindi na namin pinatagal pa ang lahat, Papa Dudut. Pinuntahan namin ang bahay niya para tulungan ko siyang maghakot ng mga gamit niya.
Hiniram ko ang van ng pinsan ko para magamit namin. Nabilib na naman lalo sa akin si Andrew dahil lahat daw kami sa pamilya namin ay may maayos na buhay. Napangiti na lamang ako pero lihim akong napakilig dahil may lalaki akong napabilib. Pagkarating namin sa bahay niya ay nagulat ako na andon ang 65 years old na nanay niya. Doon ko nalaman na kasama pa rin pala niya sa bahay ang nanay niya. Silang dalawa na lang ang magkasama sa buhay dahil wala palang nakilalang ama si Andrew. Mabait naman ang nanay niya. Mabilis ko lang ding napakisamahan ng maayos noong simula. May mga pagtataray lang nung umpisa pero nakuha ko rin kaagad ang loob niya dahil sa pag-assure ko na magiging okay din ang lahat. Yun ang unang beses na may makilala ako na nanay ng boyfriend ko. Nakakatuwa naman ang mga pangyayari. Yon ang naglaro ng matagal sa utak ko, Papa Dudut. Fiona, nanay ko nga pala. Nay, si Fiona. Girlfriend ko po. Kumusta ka, Iha? Maayos naman po. Mabutit nakadalaw ka naman dito sa bahay naming mag-ina. Sa wakas nakilala ko na rin kayo. Nasabi sa akin kagabi ni Andrew na magsasama na raw kayo sa kondo mo. Opo, pasensya na po kung kukunin ko na sa inyong anak nyo. Alagaan ko naman po. Naku, baka sinasabi mo lang yan ngayon. Baka kapag napagod ka ng alagaan siya, isoli mo rito bigla. Si nanay naman. Ginawa mo naman akong kondensada sa grocery na pwedeng ibalik within 7 days kapag nagbago ang isip. Gusto ko lang masiguro na magiging maayos ang kalagayan mo kapag umalis ka rito sa poder ko, no? Hindi niyo po ba narinig ang sinabi ni Fiona? Aalagaan daw niya ako. May tiwala ako sa mga salita niya. Totoo po yon. Hindi ko po siya gagawing kondensada sa grocery na ibabalik ko kapag ayoko nang gumawa ng salad. Marunong ka bang maglaba, Fiona? May washing machine po ako. Pwede na po ba yon? Automatic yung washing machine niya, Nay. Di na kailangan bantayan lagi. Pag nakita mo, baka pati ikaw makilaban na rin. Pwede naman. Tita, kung gusto nyo, ako na rin ang maglalaban ng damit nyo. Madali lang naman yun sa automatic washing machine ko. Nakita mo na, Nay. Pati kayo damay sa pag-aalaga ni Fiona. Marunong ka bang magluto? Oo naman po. 50% ng pagluluto ko natutunan ko sa mami ko. Yung 50% naman sa internet. Kita mo yun, Nay. May internet si Fiona. Kaya niya magbayad ng internet. Oo na. Sobra mo namang ibida tong nobya mo, Andrew. Kabida-bida naman kasi talaga. Proud lang ako talaga. Kung nag-aalala po kayo na baka agawin ko si Andrew sa inyo, wag po kayo mag-alala. Hindi ko gagawin yon. Gagawa ko ng schedule para madalaw niya kayo 2 beses o 3 beses sa isang linggo. Mukhang napagplanuhan nyo na talaga tong lahat, no? Hindi pa naman po pulido ang plano. Kakasimula lang din naman kasi ng relasyon namin. Biglaan din po yung plano na magsama na kami. Sigurado bang hindi lang kayo nabibigla sa mga desisyon ninyo? Mahirap yung pabago-bago ang isip. Hindi po. Nasa tamang edad naman na kami ni Andrew at sigurado kung wala nang atrasan to. Ang gusto ko lang ay maalagaan si Andrew tulad ng ginagawa ko sa kanya. Yung hindi siya pababayaan. Nako, expert si Fiona sa pag-aalaga, Nay. Sinaing nga niya, hindi niya mapabayaan. Ako pa kaya? Di ba, Fiona? Sobra mo talagang ibenta si Fiona sa akin, Andrew, ah. Nakakahalata na ako. Ganon mo na ba talaga kagustong umalis dito sa bahay natin? Hindi naman, Nay. Binibida ko lang si Fiona sa inyo kasi gusto ko makita niyo na tamang babaeng napili ko. Totoo ba yan, Andrew? Tamang babae ba ako para sa'yo? Makikipag-live-in ba ako sa'yo kung hindi? Sa harapan ko pa talaga kayo nagharutang dalawa. Huwag ka na mainggit, Nay. Ngayon na aalis na ako rito sa bahay, pwede ka nang tumanggap ng manliligaw. Pwede ka namang mamili ng ili-live-in mo rin. Andrew? Kailan mo nga ako? O sige na, mag-empake na kayo ron para hindi na kayo gabihin sa daan. Ayos! Andrew, ikaw muna magsimula sa pag-iempake. May ipapabalot lang ako kay Fiona na baon nyo sa daan para hindi na kayo magluto pagka uwi ninyo. Damihan mo, Nay, ah. Mukhang mapapagod ako sa pag-iimpake. Kailangan ko ng maraming kakainin. Fiona,
Sisimulan ko na mag-empake ha. Damihan mo yung babalutin. Fiona, Ano po yan, tita? wala nang solian ha? Wala nang solian. Ano ang ibig sabihin doon ng nanay ni Andrew? Para namang nagmukha akong customer na bumili ng pagkain o gamit na walang warranty. Pero hindi ko in-overthink pa yon, Papa Dudut. Lalo't bumait muli ang nanay niya sa akin. Nagpalit agad ng topic ang nanay niya habang kasama ko sa kusina at pinapainit ang niluluto niyang ulam na ipapauwi sa amin. Nawala ng tuluyan ang huling sinabi niya sa akin dahil nahumaling ako sa sarap ng amoy ng niluto niya. Mukhang nakaka-pressure ang luto ng nanay ni Andrew. Parang hindi ko yon mahihigitan. Yun naman bigla ang in-overthink ko. Paano kung mas magaling mag-alaga ang nanay ni Andrew kesa sa akin? Paano kung ikumpara ako ni Andrew sa kanyang nanay? Paano ko mapaninindigan sa kanya na magaling akong mag-alaga? Kung meron namang mas magaling na nauna ay sinikap kong huwag mag-overthink at nag-focus na lamang ako sa mga binabalot na pagkain ng kanyang nanay. Pagkatapos ng pagbabalot ng pagkain ay tinulungan ko na si Andrew na mag-impake. Mabilis lang naman kaming natapos dahil konti lang naman ang damit niya na idadala sa kondo ko. Wala rin naman siyang ibang dinalang gamit maliban sa mga koleksyon niya ng cards at ibang anime figurines. Pagkatapos noon ay sinakay na namin sa van ang mga gamit niya at nagpaalam na sa kanyang nanay. Naging emosyonal ang kanyang nanay habang yakap si Andrew. Doon ko nakita na mahal ni Andrew ang nanay niya. Mga kabarangay, yun ang simula ng pagsasama naming dalawa. Wala pong kasing saya ang mga unang linggo na magkasama kaming dalawa. Ganon pala ang feeling na may lalaking nagpapasaya sa'yo. Akala ko ay lolokohin lang kalokohan lamang ang mga nababasa ko sa Facebook at mga napapanood ko sa TV. Iba pala talaga kapag ikaw na mismo ang nakaranas. Ang hirap nang tanggalin ang ngiti sa labi. Legit na legit, Papa Dudut. Mangawit ka dyan, kanina ka pa. Ha? Kanina ka pa kasi nakangiti habang kinukusot yung brief ko. Mabango ba? Ang lambot kasi ng tela ng brief mo. Nakaka-enjoy kusutin. Bakit ba hindi mo na lang sinabay dun sa mga ibang nilalaban mo sa washing machine? Gagaspang lang ang kamay mo dyan. Alam mo namang paborito ko ang malambot mong kamay. Pag underwear kasi dapat hand wash para hindi masira. Ganun ba yon? Hindi ko alam eh. Hindi ka ba naglalaban ng underwear mo? Hindi eh. Sinanay nang gumagawa nun sa akin. Tapos ngayon ikaw naman. Ang swerte ko naman sa buhay. May nanay at GF ako na naglalaban ng brief ko. Hindi ko nga sana lalaban to mga brief mo, kaya lang napansin ko hindi ka na nagsusuot ng brief kapag lumalabas tayo. Naubusan ka na pala. Nahiya kasi ako na ipasuyo sa'yo na laban yung brief ko eh. Humahanap lang ako ng tamang timing. Buti na lang nakaramdam ka. Wala rin naman kasi akong ginagawa ngayon eh, kaya sinabay ko na sa paglalaban ng mga panty ko. Thank you ah. At least ngayon siguradong lalaban mo ng mga brief ko sa susunod kahit hindi ko sabihin. Kaya kita mahal eh. Hayaan mo, ibibida ko ulit to kay nanay kapag dumalaw ako sa kanya bukas. Pupunta ka bukas sa nanay mo? Diba kakadalaw mo lang doon kahapon? Nagpapamasahe ng paa si nanay. Natapilok daw sa hagdanan. Asikasuhin ko lang tapos uuwi rin ako agad dito sa'yo. Bukas kasi nakaschedule ng general cleaning natin dito sa kondo. Ang dami na kasing kalat dito sa bahay. Hindi mo na ako kailangan dyan. Mas magaling ka maglinis kesa sa akin. Baka makasagaba lang ako. Parang hindi pa nga kita nakita naglinis ni minsan. Paano mo ako makikitang naglilinis? Eh hindi ko alam kung paano yan. Ikaw talaga? Hindi ka talaga marunong maglinis? Akala ko kasi tinatamad ka lang. Magkahalo eh. Tamad tsaka hindi marunong. Eh ano lang pala ang alam mong gawaing bahay?
Wala eh. Si nanay kasi ang gumagawa lahat ng trabaho sa bahay namin. Na-enjoy niya yon kaya hinahayaan ko na lang. Eh anong ginagawa mo? Nilalambing ko siya. Yung parang paglalambing mo sa akin? Tumpak! Effective naman daw yon para ganahan at ma-inspire si nanay sa pagtatrabaho sa bahay. Pero hindi pa busy na rin ang nanay mo sa trabaho niya sa munisipyo niyo? Magaling mag-multitask si nanay. Pwede ka magpa-seminar sa kanya sa ganyan. Bilib ako ron. Kaya niyang pagsabayin mga gawaing bahay tapos trabaho niya. May sideline pa siya para dagdag kita. Speaking of trabaho, hindi pa natin napag-uusapan kung ano nangyari sa trabaho mo. Ilang linggo ka nang nakatira rito sa bahay pero never mong binanggit ang tungkol sa trabaho mo. Wala naman kasi akong babanggitin. Ha? Anong ibig mong sabihin? Kasi wala naman akong trabaho. Wala kang trabaho? Never ko na-experience na magtrabaho. After ko mag-college, si nanay pa rin ang nagtatrabaho para sa amin. Teka lang ah. Tumatawag ata si Mars. Sagutin ko lang. Hindi naman nagre-ring ang phone mo. Ramdam ko lang. Teka. Anong problema? Hello Mars? Ano yun? Ba't ka napatawag? Kaloka? Ikaw tumawag sa akin? Walang anuman yun, Mars. Nagkukwentuhan lang naman kami ni Andrew. Fiona, nasa banyo ako ha. Nagdadaheriya ako. Kung ayaw mong marinig ang pasabog ko… Sige, bye na ha. Busy kasi kami ni Andrew. Message mo na lang ako, okay? Bye! Ano raw ang kailangan ni Mars? Kumukulo raw yung tiyan. Nagtatanong kung pwede raw uminom ng paracetamol at kape. Sa'yo pa talaga itinawag? Alam mo naman yun. Ako ang laging tumutulong sa kanya. Speaking of tulong, ang pwede ko lang may offer na tulong ko magbantay dito sa kondo natin habang wala ka at nasa trabaho. Ha? Magbantay ng kondo? Natin? Oo, yan ang talent ko. Kaya huwag kang mag-alala. Kapag nasa trabaho ka, panatag kang magiging safe ang kondo natin sa pagbabantay ko. Napanganga na lamang ako sa mga sinabi ni Andrew, Papa Dudut. Doon bumagsak ang mundo ko. Wala na nga siyang alam sa mga gawaing bahay, wala rin siyang trabaho. Bakit ba inuna kong pumayag na makisama sa kanya sa kondo ko kesa tanungin ang ibang detalye sa buhay niya? Hindi na lamang ako umimik pa, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang mangawit ang bibig sa kakangiti. Akala niya ay nakaka-proud ng mga sinabi niya sa akin. Sa totoo lang ay na-turn off ako roon dahil hindi ko naman gusto ang isang lalaking palamunin at walang ibang alam na gawain. Maiintindihan ko pa kung wala siyang alam sa gawaing bahay pero at least man lang sana ay may trabaho siya. Pero bakit naman combo pa ang mga bagay na wala siyang kaalam-alam? Napailing na lamang ako sa mga nalaman ko pero sa tuwing napapatingin at nilalambing niya ako ay nawawala sa isipan ko ang mga pagkukulang niya. Alam kong red flag na pero masarap pa rin talaga, Papa Dudut. In love na kasi ako kay Andrew at mabilis lang naman na makalimutan ang mga hindi niya kayang gawin lalo na kapag niyayakap niya ako. Lalo na kapag naiisip kong wala ng ibang lalaki ang pwedeng magmahal sa akin tulad ng ginagawa niya. At saka ang sarap kaya niyang kasama sa labas kapag nagde-date kami. Ka-flex-flex ang itsura niya. Yung tipong ramdam ko ang inggit na mga kababaihan at kabaklaan sa tuwing ako ang ka-holding hands niya. Doon nakakabawi sa akin si Andrew, Papa Dudut. Kaya naman sinubukan ko pang ipikit ang mga mata ko para hindi makita kung gaano kapula ang bandila niya. Kaya ko naman ang mga gawaing bahay lalo't pamparelax ko rin naman yon. Hindi naman problema sa akin ang pera dahil maganda at malaki ang sahod ko. Wala rin akong ibang dapat bayaran kundi ang kuryente, tubig at internet. Kasabay syempre ng pagkain namin. Kakayanin ko na to. Iyon ang dinidikdik ko sa isipan ko habang magkasama kami, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lalong lumala ang pagka-in love ko kay Andrew, Papa Dudut.
Lalo't maya't maya ang pagyakap, halik at pagsasabi niya sa akin ng I love you. Sino ba naman ang hindi rurupok sa ganon, Papa Dudut? Lalo na kung sobrang gwapo at tikas ng lalaking magsasabi sa iyo noon. Saka napakagaling niya sa kama. Oo, wala akong ibang experience sa kama sa ibang lalaki pero masasabi kong performance level talaga si Andrew. Doon talaga siya bumabawi sa mga pagkukulang niya sa akin. Natakpan ng bahagya ang mga kapintasan niya pero habang tumatagal, mas lumilitaw ang mga bagay na hindi ko gusto sa kanya. May mga araw na talagang nakabalandra na ang mga ayaw ko sa kanya at hindi magawang matakpan pa ng mga paglalambing niya. Palala na kasi ng palalang sitwasyon namin ni Andrew. Ni tupiin ang kumot namin sa kama ay hindi niya magawa. Ni minsan ay hindi siya nagkusa na magwalis man lang kahit sa kwarto namin. Isang araw ay kinailangan ko na ng opinyon ng iba tungkol kay Andrew at nagpaalam ako kay Andrew na makikipagkita ako kay Mars. Gusto pa niyang sumama noon sa akin pero nagsinungaling ako at sinabing may pinagdadaanan si Mars na personal kaya mas magandang ako lang ang haharap sa kanya. Hindi na naman siya nagtanong at nagduda pa. Hinayaan na lang niya akong umalis. Pagkatapos noon ay nagmadali akong lumabas ng bahay para kitain si Mars sa isang coffee shop. Nang magkita kaming magkaibigan ay niyakap ko kaagad siya ng mahigpit. Hindi na ako magsusumbong noon pero hindi ko alam kung kakampihan ba niya ako. Kasi hindi naman tong nagtulak sa akin, kasi siya naman tong nagtulak sa akin kay Andrew. Kaya nag-alangan ako noong simula kung itutuloy ko bang sabihin sa kanya ang katotohanan o mas magandang sabihin ko na lahat ng problema ko sa lalaking nereto nito sa akin noon, Papa Dudut. Bakla ka? Grabe higpit ang yakap mo ha? Kulang na lang mabali na to spinal cord ko. Sorry na. Nalulungkot na kasi ako eh. Pwede naman maging malungkot ang hindi nang babali ng buto? Kaloka ka? Ano ba problema? Si Andrew. Si Andrew? Paano? Ang saya nyo nga lagi sa pinopost mo sa Facebook. Nakamute ka na nga sa akin kasi umay na ako sa lambingan nyo. Iba kasi in real life. Splok na dali. So ito na nga Mars. Alam mo bang pabigat si Andrew sa akin? Paanong pabigat? Dinadaganan ka ba? Di ba enjoy yun? Sana nga ganun na lang lagi pero hindi. Paano nga? Ni minsan hindi siya tumulong sa mga gawaing bahay. Ni hugasan yung basong pinag-inuman niya ng tubig, hindi niya magawa. Talo ko pa yung may baby na inaalagaan eh. Baby mo naman talaga siya, di ba? O hindi na to joke ha? Pinapagaan ko lang ang sitwasyon mo. Kasi naman halos mapunit na yung noo mo sa kakakunot. At eto pa, sinabi niya na hindi raw siya naturuan ng mga gawaing bahay. Kasi nanay niya lahat ang gumagawa nung nakatira pa siya sa bahay ng nanay niya. So kahit isang gawaing bahay, walay talaga? As in walay? Mars! Ako pa naglalaban ng brief niya na ang daming stain. Kaloka! Nalaman ko lang na hindi siya marunong maglaba nung natambakan na siya ng mga lalabhan tapos wala na siyang brief na magamit. Huwag mo sabihin sa akin na nung naubusan siya ng brief, yung panty mo naman ang… Ginamit niya yung pink na panty ko. Yung paborito ko. Na-stretch tuloy yung garter. Ang lala, Fiona! Wait, there's more. Kumapit ka, Mars. Ano? Wala rin siyang trabaho. Wala pang trabaho? O kakaalis lang sa trabaho? Never naka-experience magkaroon ng trabaho. Ha? 30 na siya. Anong alam niya? Magbantay daw ng kondo. Kondo namin. Namin? May ambag ba siya sa down payment? Siya pa tong malakas gumamit ng aircon. Kasi first time daw niyang mag-aircon kapag matutulog. Alam ko na kung anong pwede niyang iambag sa'yo. Ano? Maging pabigat sa yero kapag bumabagyo. Seryoso na kasi. Wait lang naman kasi. Nabigla naman ako sa revelation mo, bakla. Teka, tumatawag yung nanay ni Andrew. Sagutin ko lang. Babawiin na ba niya ang anak niya? Magkakaalaman. Wait. Hello po, tita.
Hello, Fiona. Andito ngayon si Andrew. Ay, ano pong ginagawa niya dyan? Akala ko nasa kondo siya nagbabantay. Dinala niya yung mga marurumi niyang damit dito. Di ka raw kasi nakapaglaba kahapon. Wala raw siyang magamit. Pinapalaba niya sa akin. Hindi ko po kasi naharap na maglaba kahapon, tita, kasi OT ako sa trabaho. At saka naglinis ako ng kwarto at ref. Dapat maglaan ka rin ng oras sa paglalaba ng mga damit ni Andrew. Palit pa naman ang palitong nobyo mo dahil masyadong pawisin. Pasensya na po, tita. Hindi na mauulit. Hayaan mo na, ako na lang ang maglalaba rito. Kaya lang dito muna siya sa bahay ng 2 araw ha, para isabay na rin niya pauwi sa kondo yung mga damit. Ipapadala ko na rin yung mga ibang mga naiwan niyang damit dito para marami siyang extra sa inyo, lalo kapag hindi mo maharap ang paglalaba agad. Sige po, tita. Salamat po sa tulong niyo. Walang anuman. O siya, maglalaba pa ako. Ingat ka kung nasaan ka man ngayon. Bye! Bye po. O ano? Anong sabi ng hilaw na biyenan mo? Nagsumbong si Andrew. Hindi ko raw agad nilabhan yung mga marurumi niya. Kaya dinala niya sa nanay niya para malabhan na. Iba rin, bakla. Anong gagawin ko, Mars? Kung ako lang kasi, red flag talaga yung mga sumbong mo sa akin tungkol kay Andrew. Kaya lang ano? Fiona, prangkahan na to Alam mo namang matagal ka nang umaasa na may magmamahal sa'yo. Dumating si Andrew. Gwapo at parang cheese grater ang abs. Mahal ka niya. Pero hindi ka na makakahanap ng ganong lalaki na magmamahal sa'yo. Lahat naman tayo may kapintasan at kakulangan. Balang araw, matatanggap mo rin lahat ng hindi magawa ni Andrew. Isipin mo na lang lagi kung ano yung magagandang bagay na meron siya. Papa Dudut, tumango lamang ako sa mga sinabi ni Mars. May punto naman siya. Wala nang ibang lalaking magmamahal sa akin katulad ng ginagawa ni Andrew. Ang tagal kong naghanap ng karelasyon. Tapos noong binigyan na ako ni Lord ay biglang aayawan ko. Hindi naman pwede yon. Saka kaya ko namang maglinis at mag-ayos ng bahay at kaya ko rin namang magtrabaho. Nasanay na akong ginagawa ko yon noong single pa lamang ako. Ano ba naman yung mag-adjust ng kaunti kay Andrew. Nagkakwentuhan pa kami ni Mars bago ako nagpaalam para umuwi na. Excited na akong umuwi ng kondo dahil masosolo ko yon ng 2 araw dahil hindi nga uuwi si Andrew. Weird yon para sa akin dahil dati nalulungkot ako ng mag-isa kaya lagi akong nagpapasama kay Mars. Pero nang time na yon ay parang ang sarap lang magpatugtog ng malakas na music at sasabayan ko ng pag-inom ng wine at pagpapapak ng mga natitirang pagkain sa ref. Habang wala si Andrew ay nagsimula akong muli sa pag-aayos ng kondo. Ang saya ko rin naman talaga kapag naglilinis. Pagkatapos noon ay nag-video call pa kami ni Andrew. Namiss na raw niya ako at nagpapasundo na siya sa akin. Patuyo na rin daw kasi yung mga damit niya kasi umaraw ng matindi sa lugar nila. Sinunod ko naman ang sinabi niya, naligo lang ako at saka pumunta na sa bahay nila. Nang makarating ako roon ay nakita ko siyang nakahilata sa sofa habang nagpapapak ng popcorn na ginawa ng nanay niya. Nasa kusina noon ang nanay niya at naghahanda na para sa hapunan. Sinalubong ako kaagad ni Andrew at saka niyakap. Namiss daw niya ako at aaminin kong namiss ko rin siya. Inoffer niya ang popcorn at pinatabi niya ako sa kanya. Pagkatapos noon ay lumabas na ang nanay niya mula sa kusina para salubungin naman ako. Masaya ang nanay niya, Papa Dudut. Abot hanggang kisame ang ngiti nang makita ako. O napaaga ata ang pagsundo mo kay Andrew, Fiona. Dapat bukas pa, diba? Kasalanan ko, Nay. Pinapunta ko na kasi siya. Namimiss ko na eh. E paano yung mga damit mo? Hinawakan ko kanina sa sampayan. Tuyo na naman po. Hindi mo sinabi sa akin agad para nakuha ko na bago dumating si Fiona. Ay, ayos lang po yun, tita. Medyo napaaga rin talaga ang dating ko. Oo nga eh. O hindi bale, mahihintay mo ba?
Tatapusin ko muna yung niluluto ko bago ko kunin yung mga sinampay. Okay lang yan kay Fiona, Nay. Manonood na lang muna kami ng TV habang hinihintay na matapos mo yung pagkuha sa sampayan ng mga damit ko. Gagawa na lang ulit ako ng popcorn para may mapagsaluhan kayo ni Fiona. Lagyan mo maraming cheese Oo naman, basta ikaw. Ikaw Fiona, may gusto ka bang ipaluto kay nanay? Para minsana na yung utos natin. Wala po. Okay na ako rito sa natitirang popcorn ni Andrew. Ipagtitimpla ko na lang kayo ng iced tea. Pipigaan ko ng lemon para mas masarap. Nay, gusto ko malamig na gatas na lang. Damihan mo ng ice. Ang init kasi. Wala na tayong gatas eh. Bili ka na lang po. O sige, ikaw ba Fiona, may ipapabili ka sa tindahan? Kahit ano, sabihin mo lang. Wala po talaga ako ipabibili. Nakakahiya naman. Huwag kang mahiya kay nanay. Ganyan talaga yan sa akin. Sobrang maalaga. Damay ka na ngayon sa pag-aalaga niya. Dito ka na rin maghapunan, Fiona. Naku, nakakahiya na po, tita. Okay lang yun kay nanay. Andito ka na rin naman Gagabihin tayo pa uwi kapag dito pa tayo kumain. Okay lang yun. Matatagalan pa talaga tayo bago makauwi mamaya. Kasi tutupiin mo pa yung mga damit ko eh. Okay lang ba sa'yo, Fiona? Ako yung magtutupi ng damit mo? O kaya Fiona, mas maganda kung ikaw na lang ang kumuha ng mga sinampay. Po? Tulungan mo na kaya si nanay sa mga damit ko, Fiona. Hati na kayo sa gagawin para makauwi na rin tayo. Nanlalagit na ako rito sa bahay eh. Pasensya naman kung naiinitan ka na rito, Andrew. Ikaw kasi Fiona, sinanay mo sa aircon itong nobyo mo. Ayan tuloy, ang bilis nang magpawis kahit nakatutok na sa kanyang electric fan. Kaya nga minessage ko na siya na sunduin na ako rito. Kasi gusto ko na talagang mag-aircon. Kapag makakaluwag-luwag ka Fiona, baka naman pwedeng maambunan mo rin ako rito ng aircon. Para kapag dumadalaw si Andrew, komportable siya. May nakita ko na kasil sa mall, Fiona. Mura lang. Ako na magbubuhat kapag nabili mo na. Gusto ko yan. Ay, wala namang pressure, Fiona. Pero kung mas mapapaaga ang pagbili mo, di sobrang salamat. Teka lang, parang ayoko na. Ha? Andrew, isusoli na kita sa nanay mo. Ano? Di pa sinabi ko nang walang solian? Ginawa mo naman akong kondensada sa grocery, Fiona. Ayoko nang bumalik dito. Gusto ko na sa'yo. Mapag-uusapan naman natin to, Fiona, di ba? Nahihirapan na kasi ako. Lahat na lang trabaho at obligasyon ko. Sorry Andrew Sorry po tita. Pwede naman nating paghatian ng pag-aalaga kay Andrew. Kung gusto mo, ako na lang ang maglalaban ng mga damit niya. Pero dapat susunduin mo rito mga labahan ko, Fiona. Kasi hindi na pwedeng bumiyahe ng malayo si nanay. Hindi na kaya ng tuhod niya. Tuwing Lunes at Martes naman, pwedeng dito siya matulog para may oras ka na maglinis ng kondo nyo. Kondo ko yun. Akin yun. Akala ko ba iisa na lang tayo? Akala ko rin eh. Pero narealize ko, mas gusto ko na lang palang mag-isa. Ayoko nang bumuhat ng iba. Huwag mo naman akong gawing kondensada, Fiona. Tapos ng warranty ko. Hindi ko kailangan ng kondensada sa salad ko. Aalis na po ako. Thank you na lang sa lahat, Andrew. Nagmadali na akong tumakbo palabas ng bahay nila, Papa Dudut. Hinabol ako ni Andrew para pigilan. Nakiusap siya sa akin na huwag ko raw siyang iwan sa bahay ng nanay niya. Masaya na raw siya sa kondo namin. Inulit ko sa kanya na kondo ko yon. Niyakap niya ako at sinubukang halikan pero tinulak ko siya. Aminado naman kasi ako na may epekto pa rin ang mga lambing niya pero kailangan kong maging matatag. Hindi na ako pwedeng magpadarang sa kanyang itsura at sa katotohanan na siya lang ang pumatol sa akin. Agad ako nagpara ng taxi at nagmadali ng umuwi, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay umiyak ako sa loob ng kondo ko. Oo, at malungkot na muli na mag-isa ko. Pero hindi na ako mahihirapan at mai-stress sa kakaisip sa pag-aalaga ng iba. Nung na-realize ko kung gaano kahirap ang umakay at bumuhat ng iba ay doon na natapos ang pag-iyak ko. Tinawagan ko si Mars para ikwento ang lahat. Natahimik din siya at hindi inaasahan na makakayanan kong bitawan si Andrew. Para pagaanin ng mga pangyayari ay nagbiro na lamang si Mars tungkol sa pagiging pabigat ni Andrew. Binanggit din niya na maswerte na nakuha na ni Andrew ang lahat ng damit niya dahil nagpalaba ito sa nanay niya kaya wala na akong kailangan pang isoli dito.
Nagkatawanan kaming dalawa at pagkatapos ng tawag na yon ay nahiga na ako sa kama. Masosolo ko na sa wakas ang kama. Nang mapagod akong humiga ay saka ko naman dumiretso sa kusina. Bigla ako nag-crave ng kondensada. Pagbukas ko ng ref ay nakita ko kaagad ang kalahating lata ng kondensada. Nagpainit na ako ng pandesal at saka ginawang palaman ng kondensada. Tahimik po akong kumakain ng pandesal sa kusina ng kondo ko. Walang kahati sa pagkain at napakatahimik. Napangiti ako. Yun ang kailangan kong ma-enjoy ang pag-iisa. Dahil balang araw, kapag papayagan ng Diyos ay magkakaroon na akong muli ng kahati sa pandesal at kondensada. Yung kahating hindi lamang sa pagkain kundi pati na rin sa mga pasanin sa buhay. Maraming salamat po sa Barangay LS 97.1 sa pagbasa ng aking liham. Isa po ako sa inyong masugid na tagapakinig. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Fiona. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!